Nagalab shoutout Ate Mira Lisa. Good morning. Second account pala. Naggamit ko. Okay, okay. Thank you, Ate Mira Lisa. No problem. Oo. Oo. Babakad ng bahay Ate Mira Lisa. Nagalab shoutout sa 7 viewers. Salamat po mga kaibigan. Thumbs up sir, mega love shoutout sir. Anong sir? Sir ka dyan Amira. Sino po tong Amira? Teka parang muna ako. Palit ako may Dan thumbs up host morning from Son Panpan. Ay bago to ni Ate Dugi Panpan ha. Salamat po Ate Dugi Panpan ha. Love God vlog. Good morning host. Thumbs up lang ako. Love God vlog. Teka lang po ko ako ng ano. Alam po anong headset natin, no? Ang headset. Yun. May jacket ka na po, may moderator ka na, kaibigan Rimuel Channel. Good morning sa lahat po, mga kaibigan na naandito sa aking live stream. Magandang umaga po. Salamat sa 8 thumbs up. Arbor ng Santo mo idol. Sige idol, pag malapit ka, champion yan, champion. Champion yan idol, champion. Kaibigan mo Balasik Bikers Body. 2019. Champion to dito sa amin. Teka lang po nagsiset lang tayo kasi kailangan din natin iset yung ating ano, ating mga nakasupport. Dan thumbs up host, good morning. Good morning host, thumbs up lang po. Ako, Love God vlog. Salamat po kaibigan Love God vlog. Thumbs up sir, mega love shoutout. Sir, from Amira. Thumbs up at mega love shoutout. Akala ko ninja, hihimain ko. From Love God vlog. Akala ko ninja. Ayaw mo ba nung may nang ilagay? Kaibigan, Love God. Ha ha ha. Yan, napatawa si Amira. Ba't shutdown?
Merry Christmas, Idol. What's ako sa'yo, baka swertein ako, from Raymond San Jose. Yan, may love shoutout kaibigan Raymond San Jose. Merry Christmas din, sana nga swertehin ka. Pero supporters din ano ni kaibigan Master Chito Luto siguro. May moderator ka na po, Wing France Vlog at saka Pipis Bonnet. Nag-love shoutout mga kaibigan. Ano yun? Akala ko ninja eh. Good morning kaibigan from Balasik Bikers Body. Palit lang ako. Main, kapi-kapi tayo from supporters Mira. Sige po Ate Miralisa. Kumusta sir? Okay lang. Sino ba tong Amira na to? Ito ba yan Amira Whitey? Oh! Ano po yun? Teka nga lang po. Wait lang, wait. Hindi sir, hindi daw. Baka nga ng bahay kung hindi ikaw. Good morning kaibigan from Balasik Bikers Body. Palit lang ako. Main kape-kape. Kumusta sir? Merry Christmas Idol. Watch ako sa'yo, baka swertihin. Tamsak Idol. Nasa work ako. Silip-silip lang from Son ay Panpan. Hashtag Dugi Panpan. Salamat po Ate Dugi Panpan ha. Arbor ng sando mo Idol. Hehe. Sige okay lang Idol. Kahit may ano yan. May pang-abilyado. Tama sa kaibigan, silip lang ako dito, work now, from Rekineri Vlog. Ang aking kaibigan na si Rekineri. Work mode, baka ako matanggal. Work mode, baka ako matanggal ni employer. Hehehe, Merry Christmas everyone from God. Love God Vlog. Salamat po kaibigan. Sige, work muna. Mahirap na matanggal, magpapas ko pa naman. Pwede baba ng bahay host from Rimmel Channel. Sige, baba pa ng bahay at pupuntahan natin yan. Wow, Lakers jersey. Hihihi. Favorite ko yun. Sikat na player ng Lakers na si Michael Jordan. Si Michael Jordan ba? O akala ko si ano, si Gorilla. Laban na mga idol for Mabalasik Bikers. Sige ba ka ng bahay, kaibigan ng Balasik. OTW Rimmel. Okay lang naman sir from Love God Vlog. Hi Lods, mega love shoutout from Wendell Kent Vlog. Thumbs up Dan host from Wing France Vlog. Like 11 Manoy, nasa harang pa kaibigan. Dan sayo. Dan na sayo from Pipis Bonnet. Si Manoy dong to. Wendell Kent Vlog, mega love shoutout. Pabigi-bigi. Nagplay kasi ako sa ibang friend ko. What's our from Love God Vlog. Sige, okay lang po yan. Kay ate kaibigan Love God Vlog. No problem. Harang from Amira. Mabalasik. Bikers Body. Dan Dikit. Manood po tayo ha. From Rimmel Channel. Panoorin po natin yung video mga kaibigan ha. Salamat mga kayo from Pipis Bonnet. Love God Vlog. Bigi-bigi. Hindi sir. From Amira. Baba nga ba Amira? Hindi ka dyan. Harang host from Inko Vlog. Hello host from Juju on the Beat. Shoutout sa mga dugis mo, sir, from Raymond San Jose. Yun, may galab shoutout sa aking mga dugi. Naan, mga tulog sila. Si Kasabwat daw to, si Kasabwat. Sabi ng aking misis. May moderator ka na, kaibigan, Ads and Andri. Hello, host. Padikit naman sa nakapin, Pipis Bonnet. Nag-drop ng bahay. Padikit naman si Pipis Bonnet, saka si Wendell Kent Vlog. Patu, ano yun? Patu, guys. Padikit sa akin, munting channel. Promise, dikitan ko rin kayo. Legit po. From Wendell Kent Vlog. Nag-love shoutout from Simply Kaka. Thumbs up host from Ads and Adri.
Gandang umaga host, harang pa from Ingo Vlogs. How are you host? I'm okay and I'm fine my friend, Juju on the beat. And you my friend, how are you then? Dito ko Ate Merilisa sa'yo Ate Merilisa, dito ko sa'yo. Ads and Andre, mega love shoutout from Shirley. Ang aking kaibigan na nalalapit nang pumasok sa aking mga pintuan. Hmm. Dito ang ating Merilisa oh. Lansones challenge, paano kumain ng lansones gamit lang ang bibig? Like 15 ako host, mega love shoutout. Umagang kay ganda host from Mimi of Antique Vlog. Harang loads. Sir, pwede bang bababahay from Amira? Sige, baba lang bahay, baba ang bahay. Para masilip, support, connect lang. From Shirley. Good morning kaibigan Shirley ah. May moderator ka na kaibigan, Ads and Andre. Sorry na late lang. Nasa anong harang pa ako host? Nasa harang pa ako host, sige. Mabalasik Bikers Body. Nag-drop ng bahay. And Juju on the beat. Nasa harang pa ako Manoy from Pepis Bonnet. Harang from Ate Miralisa. Dansa Nakapin from Romel Channel. Hello Idol. Live vlogs. Good morning daw. Good morning din kaibigan live vlogs. Yan tong live vlogs na to. Miralisa Channel, mega love shoutout. Nakapila tayo dito harang. Shirley. Share paano ba magbaba ng bahay? Haligi mo nang ibaba mo yung haligi. Yung haligi mo na, buhatin mo tapos ganyan, pinagluloko mo ko. Sino ba tong Amira na to? Pag nasilip ko lang yung bahay mo, Amira. Salamat host from Ads and Andre. Hello host from Mama Ging. Nag-love shoutout Mama Ging. Shoutout supporting viewers. Shoutout. Yun, kita ko din si Manoy from Pipis Bonnet. Ads and Andre, mega love shoutout. Mega love shoutout host. Mega love shoutout host Shirley. Oo nga host, pila-pila muna tayo host Shirley, hihihi. Pang 18 thumbs up host, Tunying, gandang morning from Mama Game. Mega love shoutout everyone from live vlogs. Magdikitan muna. Yun, nakita ko din si host, good morning. Good morning din kaibigan Shirley. Thumbs up lang host from live vlogs. Magbabasa muna ako, ha. Magdikitan muna kayo, Or sige, mega love shoutout muna kayo. Tapos, mamaya, pag nabasa ko na lahat, magdidikitan na tayo. Excuse. Sige, mag-shoutout muna tayo lahat. Lahat ng mga naandito, magbatean muna tayo, mag-good morningan. Tapos mamaya dikitan naman po, para maganda. Para maganda yung ating proseso ngayon. Nakapun coming from Son A. Panpan. Miles Forever Vlog, may moderator ka na. Hi Boss Tonying, good morning po. Wag naman boss. Kaibigan lang kasi hindi naman tayo nararapat pang tawagin boss kasi ano lang tayo. Live streamer pa lang tayo. Mega love shoutout Shirley from Mabalasik Bikers Body. Harang pa rin ako from Ate Miralisa. Yun, napalitan na po kita Ate Miralisa ng premiere ni Ate Sunay Panpan. Budol na naman tong Lansones challenge ni Ate Miralisa. Paano daw kumain ng lansones gamit ang bibig? Nabalatan na eh. Paano kumain ng lansones gamit lang ang bibig? Ay, akala ko may balat pa. Sorry. Shoutout sa 19 viewers. Salamat sa 23 thumbs up. Premier ni Ate Sunay Pampan.
Like number 10, oh. Like number 9, Ate Snipan pa, no? Di pa nakadikit, oh. Idikit ko na. Idikit ko na din po. Oh, Kalimbang, oh. Like number 8. Hindi na ako magbabaka sa Ate Dugipan pa na. Alam niyo naman po, alam niyo naman. Para mapadali po ako. Oh, like number 10. Ito nakadikit na eh. Para mapadali po si kaibigan Tunying nyo. Kasi pag nagbabakas pa ako, medyo napapatagal. Magla-like na lang muna ako. Tapos magpapaharang ako ng sarili ko. Nakapun coming from Sun iPhone Fan. Harang po. Mireles channel dating dikit. Adsen Andre, nag-drop ng bahay. Mamaging, bigi-bigi, thank you host from Juju on the Beat. Ihi, di na ako naalala ni host from live vlogs. Hindi ba kayo, main mo ba to live vlogs? Sorry naman kasi baka nagpalit ka ng ano eh, baka ninja mo to eh. Baba nga ng bahay, kaibigan live vlogs. Baka si Laylain Hong Kong to, eh di kasi mahirap naman yung ano, yung nanguhula tayo, nagiging manghuhula na kasi ako pag minsan eh. Kasi pag mga ninja, siyempre mahihirapan akong maano agad, maisip na ikaw yan. Pero pag ninja yun eh, siyempre hindi naman tayo manghuhula. Nakatambay lang itong CP ko mentor, gang sa matapos sa LS mo. Salamat kaibigan Shirley ah. Opo, main ko po. Wala po ako ninja host. Sige, mga ng bahay. At silipin ko lang live vlogs kasi parang ngayon lang kita nakita ulit eh, live vlogs. KMRR, dating dikit sa main ko, supporters Mira. Second account ko from Ate Mireles channel. Juju on the Beat Dan, sabi ni Romiel channel. Biglang nag-alisa na. O naging 10 na lang. Good morning Katunying, shout out. Mega love shout out from Bert Kapatas Vlog. Mega love shout out sa kaibigan. And good morning, nag-support ka po sa TikTok challenge ko kahapon. Sa dami kasi hindi ko na maalala. Baba mo bahay mo para maalala ko, kaibigan. Kasi sa isang araw hindi ko mabilang kung ilan yung sinusuportahan ko eh. Kung ilan yung sinusubscribe ko, ilan yung dumidikit sa akin, ilan yung binabalikan ko. Baka si Mrs. ang nag-ano sa'yo, baka doon sa premiere. Kasi TikTok sabi niya eh, TikTok challenge ko kahapon. Oo, sa premiere niya. Ay, premiere mo ba yun? Live vlogs? Sabihin mo na, minsan ako... Si Mrs. kasi yung nagbabalik pag minsan eh, pag wala ako, ay di naman nakatutok si Mrs. pag nagla-live ako eh. Di katulad ng iba na pag nagla-live, nasa tabi yung Mrs. para nakasupport. Ay, hindi baliktad eh. Kasi may ginagawa siya, nagpipintura yun oh. Nagpipintura siya. Palapag puko-buko. Sige, ilapag mo lang para silipin ko. Meron sa channel, kaluka talaga TikTok mo ah. Panalo ka girl. Kabugera ka. From Shirley. Sige, baba lang ng bahay, kaibigan live vlogs. Mabulasik bikers, doon na po kita from Wendell Ken Vlog. Patamsak naman po sa nakapin natin para kayo mamaya, kayo na rin ang tatamsapan. Gapar TV, mega love shoutout, may moderator ka na. Good morning idol from Gapar TV. Thumbs up Dan, host from Ate Jessica Or. Good morning sa lahat from Ate Jessica Or. Noted idol, Wendell Ken from Mabulasik Bikers Body. Mamaging, dating dikit na sa nakapin from Mamaging. Mabulasik Bikers Body, mega love shoutout from Shirley. Adsen Andre, Romiel channel Dan. And nag-drop ng bahay. Pabalik na lang daw, Romiel channel. Amira, nagbigi-bigi with love and care emoticon. Ate Jessica, nag-drop ng bahay kaibigan Shirley. Harang Israel from Wendelkin Blanc. Adsen Andre, dating dikit ako sa'yo idol from Mabulasik Bikers. Yun, silipin ko nga to si Lai. Kasi ino-okray eh. Ino-okray. Sinabawag ko yan, sabi na eh. Sa TikTok niya, premiere. Ay, ito pala yun. Ito ba yun?
Ito ba yan, Mrs.? O yung TikTok na may ano? TikTok na may munting mga paalala? Oo, yan yan. Oh, ito na nga daw. Premiere. Ito ang challenge na atin nirelisa, oh. Premiere na yan. Nawala tuloy. Idikit ko na ako kaibigan live vlog, oh. Namumula pa, oh, namumula. Like number 19, oh, Kalimbang All. Panoorin ko lang. Kasi pag bago, sinisilip ko agad mga kaibigan. Kasi ayaw ko nang ino-okray-okray ako eh. Baka ninja lang yung gamit. Tambak na pala ibabasahin ko ah. Mahirap kasi pag ano eh, pag ganitong nagla-live stream tapos nag-aayuda ka at sana yung mga hindi ko nababasang mention nyo, pasensya kayo kung hindi ko nababasa kasi mahirap yung mag-live stream na binabasa lahat tapos nag-aayuda. Sana maunawaan nyo mga kaibigan si host. Mararanasan nyo rin to kaibigan pag monetize channel na kayo tapos nagla-live stream kayo. Ito, dikit ko na rin ako kaibigan live vlog. Mega love shoutout, Ami Jimenez. Salamat sa Bigi Bigi. Nandito yata yung best friend ko ah. Besi! Nakita kita, wag kang magtago. Akala mo ah. Panoorin ko lang ha kaibigan ha. Okay lang wag basahin basta ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Okay lang wag basahin basta magpa-Starbucks. Ikaw magpa-Starbucks yan. Best friend GM Phil ang vlog. Paki-support nga naman po mga kaibigan itong si GM Phil ang vlog. Mamamangha kayo sa ano. Nasa live stream mo na ako Ate Miralisa oh. Nakakalimutan ko na to. Nakakalimutan ko na ilipat. Mamamangha kayo sa mga pinapagandang sasakyan ng hobby niyan ni kaibigan GM Phil ang vlog. Kaya paki-support naman. Hi Kuya, promise hugot. Amiga love shoutout. Sino tong Amiga na naman na to? Eto tambay ko host from Amiga. Sino ba yung Amiga na yan? Si Amira, hindi naman nagbaba ng bahay. Nasaan ka na Amira? Ino-okray ako nito eh. No-okray ako nito eh. Hindi naman nag-love in care emoticon lang tapos nawala na. Sabihin mo kay Mama King, play ko ulit ako yan kape. Mama Ging, wala ka na bang ibang ano? Inaantay ko yung kape. Mama Ging, nandiyan ka pa po ba? Wala ka na bang ibang may dadagdag na playlist? Ay, silang ba yun? Kasi hindi pwedeng ulit-ulitin yun sa isang ano eh. Kakaunti kasi yung playlist mo eh. May wala pang 20 yata yun. Tatlong playlist lang yun. 16 yata yung isa, 14 yung isa. To, karatista na si Ate Layo, oh. Yan, mapalabang ka dito Ate Mirali si channel. Nasa harang pa Manoy na may at may gupit lang. Excuse. Ads and Andre, dating dikit sa ko sa idol. Sabi niya kaibigan mabalasik. Tapos na kayo sa nakapin? Ipin ko nga to para madagdagan. Ang kaibigan na si Shirley. Salamat po sa pag-support. Ayun pa, hindi pa tapos oh. Yun, nagpalipad na naman ng pangkape si Ate Dugi Panpay, si Pitch Panpan. Salamat Ate Panpan ha, Ate Dugi Panpan. Salamat po sa yung palipad na 3,000. Mega love shoutout sa 20 viewers. Coffee please ha. Kahit Dunkin na lang, Dunkin Donut ba? Yung best friend nila to, kung ano-ano naman pinagsasasabi yun. Pupunta ka dito, bibigyan kita ng kape. Anong gusto mong kape? San Big Coffee?
Or pag Starbucks kasi mahal yun eh. Sa bagay, pwede naman yun. May 180 ba yun? Tigo 180 yung Starbucks eh. Starbucks. Ba't ba ano bang meron sa Starbucks na yan? Pwede naman kayo mag-Nescafe lang. Tapos yung sachet ng Coffee Mate. At least, okay pa yun. Kaysa naman po, mag-Starbucks pa kayo. Pagka mahal-mahal, lalagyan lang ng konting burloloy. Guys, padikit po sa akin Muntin Channel, promise, dikitan ko rin kayo. Padikit po sa nakapin ha, babalikan po kayo yan. Legit po yan, legit. Salamat po ulit Ate Pitch Panpan ha, sa 3,000 na palipad mo ha. Kapatid, bigil lang ako, aalis kasi ako. Salamat from Jolly Pagaya. Salamat po sa support from Live Vlogs. Mega love shoutout po and good morning again. May moderator ka na po, Ate Odyssey Joyride Mix Vlog. Tapos na po ba yung live nyo? Ate Odyssey? Pangkape House from Ate Pitch Panpan. Salamat po Ate Pitch Panpan. Salamat sa palipad ulit. Hindi lang pangkape yan, may pang tinapay pa yan, may pandesal pa. Yun lang host, ABC kasi nakasupport lang kasi dapat ako sa iyo host, maliligo pa papuntang tindahan. Dapat i-playlist mo lahat. Kaibigan mamaging lahat ng video mo i-playlist mo para dire-diretso yung pag-play ko. Kasi hindi pwedeng ulit-ulit. Merry Christmas mo pala oh, may parala tayo oh. Oh, ayan oh. Merry Christmas! Advance Merry Christmas sa ating lahat. Yan oh, may Chinese oh, Chinese. Oh, ha? Para pampaswerte daw ito, pampaswerte. Coffee please, kahit Dunkin na lang from JNM. Sa mga hindi ko pa nabasa sa taas, matagal na po tayo dikit host, here from Live Vlog. Host, paayuda, bibi pa bahay ko from Romiel. Sige, ibaba mo yung bahay mo, Romiel Channel, pakibaba ulit. Kasi natabunan na. Pakibaba lang, pakibaba. Okay lang, wag basahin, basta magpa-Starbucks busy. Salamat sa pagpa-jacket, harang pa from Dagat TV. Yan na tapos na, kaibigan, lie. Harang lang ako. KMRR Romel TV oh. Ninja pala gamit mo kaibigan. Sige, okay lang yan. Basta pag dinikitan ka kaibigan, ibalik mo din yung main mo ha kaibigan ha. May kisuyo lang si host. Kaibigan KMRR. 287 ang bahay mo. Kalimbang all now, like ng 167. Like 167 to. Adobong pata with Sprite and pineapple tidbites. Siguro may nagturo sa'yo kaibigan na gumamit ka ng ninja no? Oh, lahat naman tayo kailangan gumamit ng ninja. Pero kailangan naman kaibigan, kung sakali, huwag sana magagalit sa aking sasabihin. Paggamit mo ninja at dinikit sa'yo yung main channel, ibalik mo rin kaibigan yung main channel mo para pare-paras tayo. Kasi yung ninja na yan is bonus lang yan kumbaga. Free banana lang yan, free banana. Mas mainam talaga yung main channel ang nakadikit. Wala akong ninja. Oo nga, walang ninja yan si Jenny Film Vlog. Yan, nakikisuyo lang ako ha. Meron host. Okay nga kaibigan, kung may nagturo sa'yo, salamat naman na tinuruan ka na maganda. Kasi pag may nanggamit natin sa pagpunta sa live stream is mas maraming lagas. Pero ang pakiusap ko lang din, wala po akong ninja. Oh, wala din ninja si Ate Odyssey Joyride. Kasi lugi naman yung mga naandito na main channel na mag-subscribe doon sa main mo, di ba? Ang ibaba mo kasi is main mo. Gamit mo ninja. Ang ibaba mo ngayon main mo. Ngayon yung main na andito sa live stream ko, didikit doon sa main mo, di ba? Ang ibabalik mo naman ngayon doon sa main na nagdikit sa iyo is yung ninja mo, kaya lugi naman yung yung nagdikit ng
main mo tapos ninjang ibabalik mo. Kaya pakiusap ko lang, ibalik niyo po yung mga main nyo, mga kaibigan. Yun. Thank you very much. Salamat, salamat. Tapos na aking paliwanag. Dumi pa ng kamay ko. May mga pintura pa oh. Pasensya na kayo. Ayun oh, may mga pintura pa oh, kasi nagpipintura ako. Mega love shoutout, Bert Kapatas Vlog. Nahuli moderator mo. Sorry. Shirley 807, natira na naman sa'yo. Oo nga, kinakain. Sige, pero hindi na bababa ng grade 6, grade 8 yan, kaibigan Shirley. Hindi na bababa yan. Dagat TV dan tapsak dating dikit from AdSense. Magdikitan po muna, magdikitan ha. Mahaba pala tong ano? 12 minutes pala to. Kaibigan live vlogs. Hindi pa tapos oh. Hindi ko ini-skip ha oh. Baka sabihin mo, ini-skip ko na. Tatapusin ko yan. Gaspar TV, dan sa nakapin. Magdikitan lang po ha. Shoutout sa 20 viewers. Salamat sa 31 thumbs up. And $2.54 galing kay Ate Peach Panpan. Dagat TV, Dan Tamsak dating dikit from Ads and Andri. Gaspar nagdrop ng bahay. Dan sa nakapin from Andri. Ay from Windelkit Vlog. Dagat TV, Shirley, Dan Pulpak, pasukli po. Gaspar TV nagdrop ng bahay. Juicy Kaor, nagbigi-bigi in Amiga. Ads and Andri, tamsak lang, dikit. Tamsak lang, dating dikit Lodge from Dagat TV. Mabalasik Bikers Body, mamaging, white is sedan. Pasukli na lang, thank you Lodge. Sabi ni kaibigan, Mabalasik Bikers Body. Magbalikan lang po, magbalikan ha, mga kaibigan. Wendelgen Vlog. Namaya na ako mag-aayuda ha. Ang daming ano, hindi ko mabasa lahat. Arang host. Gaspar TV, okay na from Bert Kapatas Vlog. Baba ka na rin ng bahay mo, Bert Kapatas. May moderator ka na. Tambay lang kuya, paalis ako. Promise, Hugot Official. Sige, ingat, kaibigan Miss Hugot. Nalalapit na ang pagkikita nyo ni Manay Teta Vlog. Kaso, pupunta daw siya dito. Kaso, hindi ko alam kung kailan. Mamamasya daw sila nung asawa niya. Magbabagyo daw sila, Bagyo. Shirley, nag-iwan lang muna ako ng baka sa bahay mo. Bukas na kita dikitan kasi katatapos lang ng LS ko. Iwas lagas po from Odessa Joyride Mix Vlog. Ito mabait po to si si kaibigan Ate Odessa Joyride Mix Vlog. Kanina ko po lang po napanood yung niya, yung live stream. Taga Alberta, Canada rin po siya, Alberta. Pakilablaban niyo naman, baba ka po ng bahay Ate Odessa Joyride Mix Vlog. Palablab naman from Amiga. Silipin ko nga tong Amiga na to. No, ukray ako nito eh. Wala akong ninja from GNM. O nga, walang ninja itong mga menu mga yan eh. Tsaka si Ate Joyride Mix Vlog, wala po akong ninja. Ganun talaga, main to main ta. Talaga magdikit from Romel Channel. O si Romel Channel, ano din yata to eh. Main din. Wag po sanang mamasamain ha, pag nagsasabi ako ng ganyan na pinapaliwanag ko lang po para fair po tayong lahat, pare-pareho po tayo magtulungan. Ano yun? May nakita ako na nag-LS, nakita ko isa phone lang. Gamit niya pero pina-50 niya yung isang nanood, kaya umalis na ako. Ako po, marami po akong ginagamit, puro legit. Puro legit po na ginagamit ko yan oh. Tigi isang account po. Kaya po dumidikit po yan, hindi naman po sa ilalo na yung mga bago. Yan, ang nasa harap ko po is na, sa 2, 3, 4, 5, 6, pang-anim na to. Tapos meron pa po doon. Kaya kahit mag-ayuda naman po ako ng 10, kaya ko naman po mag-ayuda ng 10 ng legit. Kasi legit po yung mga account nito eh, tig-iisang account po yan eh. Tig-iisa po yan. Nandito na ako sa live ni JinKR TV.
Shirley, dan dikit po boss from live vlogs. Yan, thank you. Magbalikan po kayo. Harang host, Wendell Clint, maganda ang main channel kasi updated lagi from Wendell Clint. Oh, tama yan. Edsel Hart, may love shoutout from Edsel Hart. Hello host. Dansa ng Kapin from Grasscapar TV, Ruiz Vlog, nag-drop ng bahay. May love shoutout Ruiz Vlog. Hello Manay Tonying, tambay lang ako host from tagasunod ni Manay Christ follower. Sige, no problem, basta pagtambay, bigi-bigi lang pag sakali para monitor natin kung nakatambay tayo pare-pareho. Katulad ng ginagawa ko pag nakatambay ako, pag alis ko, pag pumunta uli ako, sigurado, bigi-bigi uli ako dyan. Talagang tambayan hanggang sa matapos. Salamat host from Edsel Hart. May moderator ka na kaibigan Edsel Hart ha. Sige, magdikitan lang po, magdikitan. Salamat sa 36 thumbs up. Opo, kasi challenge po yan host. From live vlog. Okay, no problem lang. Tapos na oh. Nasa live na ako. Ng ibang earth. Dan harang host from Landa Dimagi ba? Hastag Antidada. Nakatulog ako. Asa na yung kape from GM Film Vlog. Talagang kape pa lang hinahanap nito ni ni Besi. Teka lang Besi ha. Ano bang kapeng gusto mo? Yehe, from Wing France Vlog. Mega love shoutout Wing France Vlog. Thumbs love dan. Hashtag ads and Andre Dan Sukli. Full pack thanks from at Mamaging. Gaspar TV nag-drop ng bahay. Sino nga ba yung maliit pa daw ang bahay? Si Manuel yan, si Manuel eh. Baba ka ng bahay kaibigan. Nakatulog ako, asa na yung kape? Talagang ginanapan ako ng kape. Edsel Hart, Bigi, Gaspar TV. Sino ito mga Gaspar TV? Twin B, mega love shoutout. May moderator ka na, Edsel Hart. Janine Lifestyle Vlog. Mega love shoutout, kaibigan Janine Lifestyle. Ba't galit ka host? Hindi ako galit. Ba't naman ako magagalit? Hindi, nagpapaliwanag lang ako. Salamat sa pagpunta, Janine Lifestyle Vlog. Silipin niyo yung bahay ni Janine Lifestyle Vlog, oh. Ano na po siya? 70 subscriber. Pinasok na ni KMRR Romiel TV. Yung kanyang main. Ayun na po yung main niya, oh. Host pa jacket sa main ko. Yan. Salamat kaibigan. Salamat. Di okay lang yung kahit yung ninja yung binalik mo. Ay yung gamitin mo, basta ibabalik mo tong main mo. Walang problema yun. Siya nga daw po, magbagyo daw po sila. Promise Hugo to be siyan. Oo, magbabagyo nga daw sila eh. Wow, dami mo banana. Pahingi ako host. Ikaw nga marami dyan eh. May moderator ka na kaibigan ha, Janine Lifestyle. Ate Janine, Lifestyle Vlog. Ate Jessica or Bigi Live 35. Good morning sa lahat from Lanty Vlog. Mga kaibigan Shirley. Mega love shoutout kaibigan Shirley from Money Christ follower. Sana all daming ninja. Hindi ninja yan, legit account yan kasi may tigi-isang may tigi-isang account talaga yan kaya hindi ninja yan. Backup ko lang yan, backup account. Kasi pag lumaki yung channel na yan, idediretso ko pa rin na gagawin channel ko. Mega love shoutout Tililig. Host, mamingwit muna ako. Sige, baba ka lang po ng bahay. Twin B, tika lang Twin B. Yun, may moderator ka na, pwede maki-join. Okay lang, sige, maki-join ka lang. No problem. Mega love shoutout Lantim Vlog. Mega love shoutout tagasunod from Maninog Yanter. Mega love shoutout po host from Mary Music TV. Dahil sa nakapin house from Elma 552 official. Ilan na bahay mo kaibigan Elma? Palitan mo na kita kaibigan Shirley ha. Kanina pa ako dito host from Twin B. Oo nga eh. Sorry kung nahuli yung jacket ha kaibigan Twin B. Sorry sa mga nahuhuli yung jacket kasi natataranta na naman ako. Ang daming binabasa oh.
Ayaw ko na, hindi mo ko pinapansin. Uwi na ako sa Mars. Hindi naman po Ate Janine Vlog. Ate Janine Lifestyle. Pans Elma, baka hindi mo napitikin yan. Baka katulog, baka kagising mo lang na naman. Baka high blood ka pa. Magsuklay ka muna. Nakapindan from Son Epanpan. Mega love shoutout. Walang pagbabago. Gwapo pa rin host from Digidre TV. Digidre, pag may nagtuwa dyan, ikaw ang bahala. Pag may nag-thumbs down dyan, ikaw ang bahala ah. Kaibigan Digidre TV ah. Dikitan lang po, dikitan. Mabalasik, nag-iwan lang ako ng bakas. Paki-reply lang. Oh, pakidikitan po yan oh, kay Mabalasik. Si Ate Odyssey Lifestyle Vlog. Mabait yan, mabait. Manoy Noge. Pakisuyo naman oh, pakidikitan si Ate Ode sa Joyride. Okay po yang sa'yo kasi dami mong gadget pero pag isang phone lang, hindi po nadikit. From Ate Odyssey. Premier ko guys. Bert Kapatas Vlog, Odessa swak na. Basta manood po ah. Manood po ng video yung dinadrop. Dito muna ako kay Lantin, Premier. Kaibigan Lantin oh, like number 4. Hindi pa nakadikit oh. Duwi pa ng kamay ko, sorry sa ano. Hindi na ako magbabakas. Bakit? May tao. Kaibigan Gaspar TV oh, nandito ko sa iyo. Oh. Idikit ko na Gaspar TV. Payo the host from Twin B. Like number 16 oh, kaibigan. Subscribe ka, nakasubscribe na. Ito pa oh. Subscribe ko na din ha. Like number 17 na to, 17. Nagkasabay kong binuksan eh. Panoorin ko lang. 10 minutes. Odyssey swak na. Mega love shoutout sa pigi kong Manoy Tonying. Yan, pigi na lang, wag yung pogi. Kasi delikado na naman tayo dyan, Manoy. Manoy no Genter. Mega love shoutout sa pogi kong Manoy Tonying. From Manoy no Hunter. Ako host, pag-graduatein mo na ako ba? Wag ka nga dyan, kaibigan Janine Lifestyle. Baba ka ng bahay mo at magugulat sila kung ilan na yung bahay mo. Salamat po from Live Vlogs. Nogi Hunter, naka-play yung video mo sa laptop ko from GNMPL ang vlog. Padikit din po yan si GNMPL ang vlog, si Ate Oy, Joyride Mix Vlog, si Shirley. Sa mga bago po. Ate Janine, padikit naman yung mga nandito. Pupunta po yan sa live stream mo. Ate Janine, maniwala ka sa akin. Oo naman, kanina pa kita pinapansin. Kay Boy Peralta pa. Iskis ka pa, iskis. Inom lang ako.
Kaya yun, hindi ka nagbabain. Yun, will be right back po. Jen M. Out na ako, busy. Aga pa pasok ko bukas. Sige, sige, kaibigan, kaibigan. No problem, kaibigan. Ate GNM Film Vlog. Ang aking best friend. Nug-enter, naka-play yung video mo sa laptop ko. Parang kaibigan to niya from my Jane. Thumbs up. Dating dikit. Ayan, di mo na ako malimutan, host. Thank you sa misis mo nag-support, host. Okay, okay, salamat. Live vlog, nakita ko na. Mega love shoutout kaibigan Nugi Hunter from Tagasunod ni Christ follower. Thumbs up 37 kaibigan from Jin KR TV. Ay, si My Jade. Magdikitan po, magdikitan. Nandito kay Gaspar TV, hindi pa tapos oh. Kay Gaspar. Dahil sa nakapinos, ganyan na po ako pa nag-ayuda kahit di ko kayo pinapansin pero hindi ako nag-i-skip. Kaya huwag kayo magtatampo kung hindi ko pa naayudahan yung iba kasi tinatapos ko kahit mahaba po yan. Para po maganda yung dikit kasi. Pag pinapanood po kasi maganda yung dikit. Huwag po kayong mahihiyang sabihin na ipin. Yun, misis ko po yun, misis ko. Twin B, drop pa ng bahay mo. Dami ko na naman babasahin, no? May grab sa tato kasunod from Nugianter TV. Odessa Joyride, dan sa iyo full pack from Ate Juicy Kaor. Palitan ko na yung nakapin ha, si Gaspar TV. Premiere nga po nilantin. Mamaya ipipin ko po si Ate Joyride. Yung bago po at saka si ano. Busy ba ba? Ano bahay mo busy? GNM? Nugianter TV, may galab shoutout from Wendelkin Vlog. Pag ako di na nakakomment, tulog na ako. Di nakainom ng kape from GNM. Baba ka muna ng bahay. Host, papi naman ako. Sige, sige, no problem. Sige, kasunod ka, kasunod. Mabalasik Bikers Body, Odessa Joyride Mix Vlog. Dan, pasukli na lang. Thank you, Ludes. From Mabalasik. Yun. Salamat, kaibigan Mabalasik. Mabait yan, mabait yan. Kanina ko lang yan napuntahan sa live stream niya. Kanina ko lang nabalikan. Pero pinuntahan ko sa live stream niya kanina. Sa ano pa lang niya. Talagang napansin ko na mabait siya, mabait. Tumutulong sa Watch Hour. Tapos yung palipad pa niya, ayaw niya. Gusto niya ibigay sa taong gusto niyang tulungan. May nagpalipad sa kanya kanina, sabi, huwag mo nang ibigay sa akin, ibigay mo kay Tunying yung palipad mo sa susunod. Support lang, kuya. Katamad mang isda ha, promise hugot. Mabalin ang bababahay. Oo, kanina pa nga, sige baba ka ng bahay kasi baba ka. Salamat po si Ben PM na dito, matutulog. Ako ng maaga from Odessa Joyride Mix Vlog. O, baba ka po muna ng bahay, Ati Odessa, bago kang matulog, bago kang baka sakaling ano. Mamaya ipipin ko, pag nabasa ko na ipipin ko. Para madikitan ka po, balikan mo na lang po dun sa ibinaba mong link. Hello po, thank you po sa mga dumikit from Odessa Joyride Mix Vlog. Mention mo, bilik agad po from Edsel Heart. I-mention nyo lang daw para balikan po kayo agad. Hi no, give me a love shoutout. Kita agad tayo, ha ha ha, from Miss Hugot Official. Good morning host from Ohara Doyang. Mega love shoutout Ohara Doyang. Salamat sa pagpunta. Okay lang host from KMR Romiel TV. Twin B, hello. Nugianter TV, Bigi Bigi, Amiga, Bigi Bigi, Odessa. Sukli ko bukas kasi dami ko nadikitan ngayon. Mag-iwan lang ako ng bakas from Odessa Joyride Mix Vlog. O yan o, bukas po kayo babalikan ni Ate Odessa. Joyride Mix Vlog. Pwede maki-join. Aba, kanina pa yata to. Anong ulam natin dyan, host? From Janine Lifestyle Vlog. Wala pang ulam na naiisip, kaibigan. Ogot, salamat naman. Pinansin mo ko from Nugi Hunter. Dan Odessa Mix. Natambakan na yata ako, Mix Vlog. Kanina pa ako dito, host from Twin B. Oo nga napapansin ko. Sorry. Baba ka na ng bahay. May ano ka na, moderator. Pasalamat ka, mahal na mahal kita, utol kong hugot from Nugianter TV.
Dan Odessa Joyride next vlog. Oh, bukas ka daw babalikan, kaibigan Mabalasik. Elmo 552 official, nag-drop ng bahay. Hindi pa ako tapos ng Gaspar, oh. Tambak na, oy, bilisan mo magbasa. From Janine Lifestyle Vlog. Oo nga, tambak na nga eh. Ang dami kasi, oh, sunod-sunod yung magbaba, oh. Yan, nagbaba na ng bahay si Twin B, oh. Optional Faith. Mega love shoutout. Yan, yung galing kay Odessa yan. Ang haba na nga, oh. May harang, oh, monetize na kasi ako, ang haba na nga. Sorry. Skip ko na yung ano, yung maraming babasahin, ha. Talagang napakarami na, oh. Miss Hugot, hello mga from Sporters Mira. Nakapin kami from Son 8 Fan. Wendell Kent Vlog, Dan, mention me, balik agad po from Edsel Heart. Meron may balik agad po from Edsel Heart. Mention lang daw, mention ka Edsel Heart. Nora Honor Vlog, okay na swak from Bert Kapatas. Tapos na kayo siya nakapin, premiere. Pag-graduate naman po from Twin B. Ipin ko nga to si Twin B. Kanina pa daw siya eh. Silipin ko lang to pati. Pag-graduate daw, pag-graduate. Ilan na bang bahay mo, Twin B? Dito ka nga. Nakakaharang ka. Tingnan ko lang Twin B ah. Hello sis, Miss Hugot Official from ating Jessica or Edsel Heart. Dan na po kita. Shoutout sa 16 viewers. Salamat sa 44 thumbs up ah. Pag-graduate ka naman na, Nora Aaron Vlog. Laki na nga ng bahay mo. Subscribe ko na to ha. Papag-graduate ka sa 1.2. Sige, paikutin natin yan sa 1.9 baka sakali. Dito ako sa iyo sa Maria Cristina Park, Interlac City. Maria Cristina Park, Interlac City. Taga-Tarlac ka ba? Nora Aaron Vlog. Ano yan? Unang nagpalipad. Ay, oo. Galing kay ano? Galing kay Ate Odessa. Sabi ko siya, ilista mo kanina eh. Taga-Tarlac ka ba ate? Nora Aaron Vlog. Pangasinan ako, malapit lang. Magkalapit lang pala tayo. Nakaharang naman sa camera oh. Dito na ako kay Manidong oh. Manidong oh, ilike ko na rin to. Wala pang like eh. Ayan oh. Sige, magdikitan lang po, magdikitan. Sino naman yung nagpalipad? May nagpalipad na naman eh. Si Elma, ibin mo naman si Elma. Optional paid. Si Elma. Ay, itong optional paid, ito yung galing kay ano, Ate Odessa. Yung nagpalipad din kay Ate Odessa kanina. Odessa Joyride next vlog. Salamat po ulit ate ha. Oo nga siya optional paid, siya nga yung nagpalipad. Pipis Bonnet, salamat Manoy. Sa nakapin, Dan. Baba nga ng bahay ate Elma. Elma 552 official. Twin B Dan Dikit, Kalimbang All, pasukli na lang. Vlogger ka nga po pala at na, optional paid. Pero parang hindi vlogger yung pagkasabi ni Ate Odessa Joyride kanina eh. Iwan mo na, subscribe mo na. Bagitong Marinero, hello sir at sa mga bisita nyo from Bagitong Marinero. Papin din idol, sige papin, ipipin ko. Padikit naman kay Twin B muna, kay Twin B. Basta puntahan lang po natin, magsuportahan lang po tayo. Twin B. Hashtag Nora Aaron Vlog. O, dikit ka na uli sa'yo ha. Ito yung nagkaanuhan kami kay ano eh, kay tawag nito, kay Gagamrak. Kasi kaibigan Twin B, hindi ko kilala yung sinasabi mong ano, sino ba yun? Si Salboro. Salboro.
Pasensya na kaibigan Twin B ah. Nora Aaron Vlog, hindi ko kilala yung Salboro na yun na sinasabi mo sa nung nagkaanuan tayo kasi wala naman akong Salborong pumupunta dito sa live stream ko. Baka ibang tunying yun. Pangatlong ayuda oh. Kaibigan ano, Nora Aaron Vlog, pangatlo. Like number 267. Mabalasik dan, sabi ni Twin B. Yan na panonorin ko lang ha. 15 minutes, tatlong pinapanood ko sa'yo, tatlo. Ayun o, tatlo. Maria Cristina Park, Interlac City, pare-paras yan. Yan na po host link ko, salamat. May love shoutout sa team viewers, biglang bumaba na naman o paalam. Sino ba yung nagpaalam na? Host, paalam muna ako. May puntahan lang ako, sir. Saglit from Gaspar TV. Sige, no problem, kaibigan Gaspar. Twin B, Ilocano kasi is from Ate Josie Kaur. Oh, Tarlac daw siya, Tarlac. Salamat po uli, Ate Optional Pay. Sa 6.99 na pagpapad niyo po. Psst! Baba ka po ng bahay mo, kaibigan. Si Elma. Pababa mo. When Ilocana Act. Sira to. Oo, taga-Tarlac ako. Taga-Tarlac nga siya. Nalagas. Man host, matagal nang ganyan bahay ko from Twin B. Pa-shoutout na lang sa pinsan kong si Arnold Ortiz. Yun, may galab shoutout daw sa pinsan ni Bert Kapatas Vlog na si kaibigan Arnold Ortiz. May galab shoutout sa'yo kaibigan. Wala sa ayos sir, mahina. Ano ba yun? Wala sa ayos sir, mahina signal dito from Bagitong Marinero. Dogi Panpan, dan sa premier mo idol. May galab shoutout host and to all from Jan Maris Baby. May galab shoutout. And thank you ulit sa pagpunta. Mabalasik Yahoo from Jan Maris Baby. Upcoming 45P pa-thumbs up ko, thank you. From Ate Jean Maris. Sino nga yung mabalasik, baba mo ang bahay. Yan o, kay mabalasik naman tayo mga kaibigan. Kay mabalasik. Magdikitan lang po tayo, magdikitan. Balikan ko pa yung mga babasahin ko, balikan ko. Thanks Manoy sa pagpin. Nag-iwan lang po ng baka salamat sa mga didikit, sa mga didikota, sa tama nga. Host Lantin, nakasukli na sa'yo si Host Jube from supporters Mira. Wag na ako pin kuya at gumalamin ko. Host pa pin naman po from KMRR Rimmel TV. Napinabo kita kanina. Gaspar Dan from Son A. Panpan. Si Ate Panpan pa nga pala. Sige, kasunod si Ate Panpan. Isa-isa lang na ipipin. Basta kahit ulit-ulitin nyo na i-remind sa akin, okay lang po. Kato nyo yung paki-remind sa mga subscribe mo ha. Sa mga subscriber mo ha. Nadikitan ko sila bukas. O sa mga dumikit kay Ate Odessa Joyride Mix Vlog, bukas daw ang balik niya. Pagbigyan po natin, yung iba nga 2 days dapat pagbigyan natin. Punta nga ako ng second account. Tingnan ko to si ano. Amira. Iwalan lang ba ka, sir? Sige, okay lang. Mabangis Rab. Mega love shoutout Mabangis Rab. Batulan jacket si Mabangis Rab. Ang haba ng backread ko ah. Ang haba ng babasahin ko. Morning sa iyo kaibigan. From Mabangis Rab. Mega love shoutout kaibigan. Premier din ni Amiga. Sino ba itong Amiga na to? Sunod-sunod lang po ang pagpin ha. Pasensya po mga kaibigan kung mahina tayo kasi napakadami naman ang babasahin. Magdikitan lang po muna, magdikitan.
Nawala na si Amira. Amiga pala. Padikit naman po sa nakapin. May hinahanap lang po tayo, Twin B. Baba nga uli ng bahay, Amiga. Natabunan na yung ano mo, Amiga eh. Daga TV Gang TV, pulpak dan, pasukli. Sabi kay Daga TV. Twin B nag-drop ng bahay, Mabangis Rab. Lantin Vlog, nagbaba ng premiere. Bagitong Marinero Dan. Mabangis Rab nag-drop ng bahay, Twin B. Si Mananagat Dan. Baba ka ulit ng bahay, kaibigan Amiga. Natabunan yung ano mo, natabunan na. Sagot sa dumingit sa akin, iwan lang na bakas para masuklian. From Mabangis Rab. Harang Israel from Wendelkid Vlog. Mabalasik Biker's Body. Dating dikit, nod sa comment na lang sa minaba mo. Di makadikit kuya, pilay pa. Yun. Pilay pa, bukas pa, pwede support na lang daw sa kapugian mo. Haha, promise sugot. Bahala ka dyan. Baba ka ng bahay, Amiga, hindi yung bigi-bigi. Kasi natabunan na oh. Sa mga di pa kilala nito Nying na baguhan, wag po kayong magagalit kung hindi niya kayo kilala kasi ako ang nagbabalik, asawa po niya ito. Nueva Ecija ka-house. Pangasinan nga ba ako, Pangasinan? Magkalapit lang tayo, Ate Twin B. Dito ako sa'yo, Mabangis Rab, Mabangis Rab. Dito ako sa alam mo. 8 minutes, ang haba naman. Subscribe ko na ako, kaibigan Mabangis Rab. 1.65 subscriber. Like number 15. Di pa tapos yung Maria Cristina. Maria Cristina Park Interlock. Tatlo pa rin, anin pa rin oh. Joke lang yun. Masyado ko nagpapaniwala ko. How you doing today from Ismail Acebes 46? I'm fine my friend. I'm okay. I'm good from Ismail Acebes. I send the link to you all from Ismail Acebes 46. Daga TV Dan. Sukli mention me. Balik agad po from Edsel Heart. Salamat, iwan lang po ng bakas for Mabangis Rab. Tumutulong pala ang asawa mo, Lods Tunying. Oo, tumutulong na ano siya, oh. Yung mga bago pinupuntahan na niya, kaya para ano. Adsin Andre, nag-drop ng bahay. Twin B, Bigi-Bigi, and Wendelken Vlog. Nawala na naman si ano. Mabangis Rab, Dan, from KMR Arimel. Sino pa ipipin para mapalit naman ako ng nakapin? Sa gusto dumikit sa akin, iwan lang ng bakas para masuklian. From Mabangis Rab. May galapit sa to at sa misis ni Kuya Tunying. Promise Hugot Official. Nasaan na si Manuel? Sunod mo si Elma. Si Elba pala, teka. Sunod mo si Elma. Ito na lang, si Elma muna kasunod, si Elma. Padikit naman po dito, maliit pa lang yung bahay niya. Si kaibigan Elma. Dito pa ako kay ano eh. Mabangis Rab. Next, ano na naman ako, next. Tinanggutong kay Ate Elma. So, tama naman, 8 viewers. Dito ko Ate Elma, Ate Elma na, dito ko. Flamingos and other types of bird inside the cage.
Like number 52, Ate Elma. 264 pa lang subscriber niya. Oh, pakidikitan naman po natin mga kaibigan. Harang from Amira. Nagdulo ako dito ni Amira eh. May galap sa si Miss ni Kuya Tunying. Magdikitan lang po kayo mga kaibigan kahit hindi na naipipin para di sayang oras. O nga, magdikitan na lang muna. Si Edners at Gagamrak nagpapunta sa akin dito, host. Oo nga, no problem yon. Sorry kung nagka-mention lang tayo nung nakaraan kay Gagamra kasi hindi ko rin talaga yung sinasabi mong sulboro na yun. Hindi ko pa kilala yun, hindi pa naliligaw sa akin yun. Si kaibigan Edners Vlog at saka si Gagamrak, matagal ko ng kaibigan yan. Every live nila na andun ako, every live nila. Harang Israel from Wendell. Hello Richelda from Mrs. Nitunying. Harang from Amira. Hi po, oy, tanda mo. Name ko. Nagpalit kasi ako ng name. Oo, tandang-tanda ka niyan. Ikaw pa. Yung pansit mo daw sa Pasko, hintayin niya. Yung isang bundle na pansit ba to? Bahala kayo dyan. Bahala kayo dyan ni Tita Vlog. Usapan yan. Mabangis Rab, nag-drop ng bahay ni Wendell Ken. Patamsak naman. Yes po, hindi natin antayin ipin. Kasi marami po tayo. Panoorin din po natin kahit 3 minutes video para sa sureball dikit po. O nga, kasi kahit di kayo ipin, basta pag may nagbaba ng link, sugudin nyo na. Tingnan nyo po yung example ko lang po si sino nga yung bakat yung nag-yun, no? Yung si Jason C. Vlog, kaibigan. Kung napapansin niyo po si Jason C. Vlog, wala pang isang buwan siguro yun. Sinunod lang niya yung sinabi ko na, kaibigan, pag may pumunta sa live ko, lahat ng nagbaba ng link, dikitan mo lang ng dikitan. Mag-mention ka. Mag-mention ka lang ng mention ng naaayon sa video. Yun ang ginawa niya, kaibigan, mga kaibigan ko, maniwala kayo sa hindi. Ngayon, ang bahay niya, 1,300 na yata. Ang bilis niyang nakagraduate. Yun lang yung ginagawa niya. Bawat baba ng link, didikitan niya. Tapos kahit saan kami magkita na, andito ka naman pala, kaibigan Jason. Ang ginagawa niya, nagme-mention lang siya. Lahat ng dinikitan niya, may mention niya. O tapos na po ako sa'yo, may bakas, pakitingin. May bakas nga naman. Kaya yun, ang bilis lumaki ng bahay niya. Kahit hindi ko siya pinipin. Hindi ko siya pininon eh. Jason C. Vlog yun. Kung pansinin niyo si Jason C. Vlog. Good morning, host. At sa yung family. Mention me balik agad po. From Edsel Heart. Wow, sana all po, host. O nga kaibigan, Elma 552, maniwala ka. Ilocano ko yung gayam, host. When Ilocano, di ba sinabi ko na sa'yo na yung Pangasinan ako? Ako 11 months na, 400 pa, panong Bindelken. Di kasi tama kasi siguro yung ginagawa niya. At saka ang bilis niya, dikit siya ng dikit. Hindi na sinasabi na na pabalik. Yung bang hindi siya nagmamadali. Yung sasabihin niya na pabalik po, dinikitan kita. Basta ang mention niya, pag halimbawa nagbaba ito si Amira, pag nagbaba, maya-maya, magme-mention siya. Tapos na po, kaibigan Amira, may bakas po ako, pakitingin. May bakas nga siya, totoo. Dati sinasabi niya, nandito pa ako kay Maria Cristina, Ayan po, ganyan po siguro ang panonood niya, ganyan din ako manood eh. Joyce Mandea Vlog, 04 Yahoo. Mega love shoutout, Shirley. Tagal ko tuloy makita to si Yung matatapos na si Ate Elma, Dami ko ng tab dito sa 10 tab na to. Nasa harang pa. Magdikitan lang po, magdikitan. Kung gusto kong tingnan na ba naman, live stream pala to. Sabi na si Amir to
May thumbs up na ako, kaibigan ng kamera. Pakitingin niya ako meron. Amira Dan, sabi ni KMRR, Manuel TV. Sending love support sa'yo. My love to Nying from Phil Hong Kong. Sorry ate, hindi ako nakapunta sa live stream ko. Nakatulog na ako. Tapos na ako sa flamingos and other types of bird inside the cage. Ni Ate Elma 552. Tapos na rin ako sa Maria Cristina Park, Interlac. Tapos na ako kay Mabangis Rab. Magdikitan lang po, magdikitan. Salamat kaibigan Jessica or Yahoo from Joyce. Shakos, what's our lang kurang kon? Ag 5 months na akong host. 3 months naka 1K na. Sige, sige, no problem. Sige, sige. May playlist ka ba? Pag may playlist ka, play ko pag may playlist ka. Ako na lang po. Madikit at mayapa pala work ko, haha. Promise, sugot. Basta support lang tayo mga kaibigan, ha? Support lang. Kasi yung iba napapansin ko, para maging prangka po tayo, lagi po ako nasa LS ng mga nakasubscribe sa akin. Lahat po yan, itong isang laptop ko, 10 tab po yan. 10 tab. Tapos itong mga gadget ko, nakasupport din pati si Mrs. Yung iba na napansin ko, hindi pumupunta sa akin. Tapos pumunta man sa akin, sisilip lang. Kilala ko mga yan, pero ayaw kong mag-mention ng pangalan. Pero pag ganun ang gagawin sa akin, ganun na rin ang gagawin ko sa kanila. Sisilip na lang din ako. Kasi ako pag tumambay, tambay talaga yan kahit 3 oras, 4 na oras yan. Ate Jessica Or, Bigi, Twin B, Bigi, Manidong Vlogs. Amira Dan, KMR, from KMRR, Samuel TV. Adsen Andre, Pulpak. Pulpak na, Pulpak na lalab, salamat from Amira. Ate Regina, always full support sa'yo from Phil Hong Kong. Mabait din po to si Ate Regina. Dugi pampan salamat sa laging palipad. Dami ng utang nito Nying. Oo nga, dami na ang utang ko dyan. Thank you host from Twin B. KMR Remel TV Dan from Ate Jessica Or. Guys, padikit sa aking munting channel from Wendell Kent. Excuse na ako kaibigan. Trabaho na ulit. Salamat sa mga dumikit. Ulit idol. Hintayin mo na lang yung dikit sa ni kaibigan mo Balasag Bikers. Ni Odessa Joyride Mix Vlog. Magdidikit yun. Mabait yun. Silent dito ha. O sige, salamat po Ate Phil Hong Kong. Phil Hong Kong, Dan. Yan, dikitin mo rin yan si Phil Hong Kong, kaibigan KMRR Remel TV. Basta main to main lang. Pag main nang ibalik. Refresh hanggang harang na naman host from Landa di Bangiba. Phil Hong Kong, Dan. Pabalik daw, sabi ni Ads and Andre. Kaslasyak ha. From Twin B. Good morning po host from Ate Genesis Ernais. Kapi-kapi muna daw sabi ni Ate Genesis. Salamat. Dan Harang from Landa di Magiba. Landa di Magiba and tagasunod ni Manny Christ follower Bigi. Ate Jessica Or, mention me balik agad from Edsel Heart. To si Edsel Heart, like ko rin itong pinapuntahan eh. No isu dati ag LS nakatambay na nabayag pero no siyak ag LS agtamsak da lang sa kada pumanaw. May mga ganun kasi napapansin ko. Ako po pag tumambay tambay po talaga 'yon.
Bibigi-bigi ako niyan, kahit may ginagawa ako, saglitin ko, magbibigi-bigi ako para alam po nila na naandun lang ako, hindi po ako yung tamsak. Yung tamsak tapos sa alis, sabihin nakatambay lang ako. Para malaman na nakatambay ka, kahit may ginagawa ka, halimbawa naka-play yan, kahit may ginagawa ka, saglit lang naman magbibigi-bigi, apat na touch lang eh. Kahit dalawa nga lang eh. Isang emoticon na YouTube logo, tapos send, o dalawang tamsak lang yon, ay dalawang dot-dot lang yon. Ganun lang po, payo ko lang, payo. Kasi napapansin ko yung iba hanggang sa matapos ako wala nang bigi-bigi. O di, means wala na nga. Tsaka makikita mo naman sa viewers. Eh kung yung viewers talaga na andyan pa rin, kasi binibilang ko pag wala ng tao, itong gadget ko, sinusubukan kong itambay lahat yan. Binibilang ko kung ilan yung nakatambay, kaya mamomonitor ko kung ilan po yung tao sa aking live stream. Pag nagkulang na po yan, ibig sabihin, yung nagsabi sa akin na dito lang ako nakatambay, bigi-bigi lang ako na nakatambay, ibig sabihin wala na yun, nag-thumbs up lang yun. Kaya monitor ko po yan, mga nagsasalita ng tao. Dito lang ako nakatambay, kaibigan. Nagta-thumbs up lang po yan. Kasi tinatambay ko po lahat. Monitor ko po yan kung ilan po ang gadget ko. Bali 10 po yan, 10 lahat. Meron pa doon, may naka-charge pa. Tsaka yung Android TV ko. Mga kilala ko naman yung mga tawag nito. Mga supportive sa akin. Kilala ko naman yung mga naandyan lang yan. Kasi bago ko mag-end, pag nagsabi kong mag-end na ako, nagko-comment sila na bye-bye. Pero yung mga hindi nagko-comment ng bye-bye, ibig sabihin wala na yun. Maging honest lang tayo sa ating mga ginagawa para walang problema. Amiga, naghihiwan. Oo, alam ko yan, walang problema yan. When makita host, dalawa patambay ko from Twin B. Sir, dito lang ako nakatambay from Amira. Sir ka dyan. Bigi lang ako, Wendell Kent Vlog. Ate Regina, bigi-bigi. Salamat. What's our gaming kulang ko host. Basta may playlist ka, ipi-play din kita. Kasi piniplay ko na si Mama Ging eh. Ang piniplay ko si Mama Ging, si Venus Indaya, si Ate Rosita Way of Life. Pag minsan, kasi monetize na rin siya, si Ate Rosita Way of Life. Ate Genesis Ernais, o napatawa si Ate Genesis. May galap siya to, Ate Genesis. Kape ka lang po muna dyan, kape muna, kape. Sana all piniplay. Piniplay din kita pag minsan, Amira. Grabe ka naman. Wasar na lang din kulang dito ni Amira eh. Pero minsan nakakalimutan ko. Maganda yung nagsasabi ng totoo kasi hindi naman baka sabihin nyo nagmamali na si Tunying. Kapag minsan hindi ko rin i-play. Pero hindi ko nakakalimutan. Damay mo ko ho, si Hihi. From at Genesis Ernais. At the place goes. At sa Andre, nag-visit ako sa munting bahay mo po. Salamat po. Di ako nagmamadali po. Pag may time, saka mo balikan. Agamir wait, na po. Iwan lang po ako ng bakas. Pakicheck na lang po. Salamat. Padigit po mga higala from Wendell Kent. It's okay kabayan, no problem. From Amira. Nag-LS da, Madyak Ag LS. Kasjayak gamin from Twin B. Harang pa ako kay Tunying. Elma tamsak nood po ako sa'yo. Dating dikit na sa haba ng paa ng ibon. May galab shoutout, Sarah Image. Walang andito wala mo ng ano dito, tawag dito. Walang bintahan dito Sarah Image, walang bintahan. May galab shoutout kay Ate Regina from Miss Hugot Official. Harang Manoy from Manoy Dong Vlog. Sa atin Jessica or Edsel Heart. Dan sa'yo, pulpak. Ito si Manoy Dong, pag aalis na to, nagpapaalam.
Mas maganda naman yung ganun nagpapaalam. At least alam mo na wala na. Paayuda po host from Ate Genesis Ernais. Wala na yatang pang-ayuda Ate Genesis eh. Tapos na pala oh. Nasa live na ako. Ito nasa ano na oh. Na kay Robredo na oh. Na kay Robredo. Subscribe ko kaya si Robredo. Ay no. Di pa nakaano pa oh. Nakapula pa si Robredo. Subscribe ko kaya to. Kuya, nagising ako ng maaga para lang maka-attend sa LS Muya. Di nga. Di nga. Salamat Dong Vlogs. May sugot na hindi na tuloy ako nakakapag-ayuda. Manidong oh, dito ako Manidong oh. Di pa nakasubscribe oh. Yun oh, nagti-TikTok na si Manidong ngayon ah. Buti pa si Manidong. Yun oh, chain lang ang gumagalaw. Ayos to Manidong ah. Pwede ba lang TikTok na ganon? Ulitin ko nga Manidong, ulitin ko lang ah. Yun na, ulitin ko lang Manidong ah. Oh, chain lang gumagalaw. Mega love shoutout sa lahat from Terry Mix Vlog. O dito uli ako Ate Elma oh. Idikit ko na nga to. May sugot pasuya ako bahay mo. Di ko masundan. Live stream to live stream. Huwag kang magbaba ng live stream kaibigan ano. Ay hindi pala kaya ano pala to. Dilipod for the soul. Ba't kayo dilipod for the soul yun? Like number 56 na pindot ko lang pala. Ate Elma, Elma 552, subscribe ko na nga. Bahala na kung wala akong pang-graduate sa'yo. Oh, subscribe ko na rin oh. Pangalawa, bahala na kung walang pang-graduate. Kuya, nagising ako maaga para lang maka-attend sa LS mo kuya. Ilan na ang watts or mo Twin B from Ate Juicy Kaor? Misis ko po yan, Bruno B. Pakis. Elma 5 official, dan sa'yo, wag mo na ako balikan. Asawa to nying to, para support lang. Sa mga LS. Pipis Bonnet. Yan, si Manidong yan. Os, inakpay gumatang. Si Daon Mi, from Twin B. Sige, salamat sa pagtambay, kaibigan Twin B. At least ngayon, nakilala ko na yung ninja mo. Hello friend from Brazil Beast. May love shoutout my friend Brazil Beast, Sam. Ano yung Sam? Like from Brazil Beast. Bless mo rin kaibigan to nying from Terry Mix Vlog. Sana makachempo tayo ng mag-viral, no? Oo nga, dapat may mag-viral tayo. Salamat. Sino nagpalipad? Ay, si Ate Terry Mix siguro to. Sabi na si Ate Terry Mix. Salamat sa pakulay green, Ate Terry Mix. Terry Mix Vlog, $25. From Ate Terry Mix, 25 Hong Kong dollar. Sana makachimpo tayo na mag-viral. Oo nga eh. Dapat mag-viral kasi hindi naman tayo. Tingnan nyo po yung excuse lang. Oh, itong isang pang-ayuda ko. Lowbat ay wala na, hindi na mag-charge. Sira na. Hindi ko alam kung battery or screen. Hindi na mag-charge. Tinanong ko magkano battery. 1.8 ang battery. Sana all may pakulay para manay siram pang siram. Or ayaw mag-charge. Ay 1.8 na agad yun kung battery. Eh wala pa tayong sahod. Kaya dapat may mag-viral tayong may mag-viral tayong video para man lang lumaki yung sahod natin. Dan Pulpacos sa nakapin from God Grace Channel, ang asawa ni Money Christ follower.
Brazil Beast nag-drop ng bahay. Ate Jessica or Genesis Ernais done. From KMRR Samuel TV. Ipalit ko na nga muna to ate Elma 552 Samuel. Kanina pa to nagpapapini na kaya naman baka sabihin na kalimutan ko. Brazil Breeze nag-drop ng bahay. Amira nagbigi-bigi. The 4 old lady mega love shout out. Sarah Image bigi-bigi with love and care emoticon. Salamat Sarah. Terry Mix Vlog. Yun, nagpalipad nga siya ng $25 Hong Kong dollar. Ate Genesis Nice, Bigi and Amira. KMRR, Rimwell TV, Brazil Beast, Dan. Wendell Ken Vlog, nag-drop ng bahay. Thank you, OTW from Brazil Beast. 51 Dan Tamsak, mega love shoutout po. Dan Saharang. From Manay Siram Kachukaran. Wow, sana all may nagkukulay from Ate Genesis. Yun, patay tayo dyan, lobat na. Pakuha ng charger. Dito sa iPad. At saka yung extension ng rice cooker pa may kisuyo. May live stream nga po pala si Manay Siram Kachukaran alas 9. Mga kaibigan. Salamat sa pakulay kaibigan. Terry Mix Vlog asawa to nying to. The third old lady dan sa'yo full pack from Ate Jessica Or. Yun, legit pong magbalik to si Ate Jessica Or. Always present yan sa LS niya. Ha? Always present. Teka lang po. Baka maputol tong live stream natin kasi. Hindi na naman ako makapag-end. Nagchat-chat. Oh. Salamat host from Kim RML. O sige, no problem yan. Naalala ko lang kasi baka magtampo ka. Sige, yung dumikit. Di kita babalikan agad para di sayang yan. Salamat. O, tama nga naman yung iba kasi yung iba dapat kinabukasan. Pero kung nagmamadali naman, wala tayong magagawa. O, ang gagawin na lang natin, bahala na kung malakas lang. Tonying, sali ka, magpaparapol ako bukas. Bigas. Salamat po sana. Po, mamayang gabi, may magpakulay din po sa akin. Hi, from Manay Siram Kachukaran. O, magpaano din kayo kay Manay Siram Kachukaran. Palipad din kayo, mga kaibigan. Yun, tapos na ate Elmo. Matatapos na rin tong isa, oh. Andito na ako sa kanino to? Kay Gin Official kay Gin Official na ako live. I-thumbs up ko na po. Like 11. Kaya naman. Naandito lang naman di para at least nakapag-thumbs up man lang tayo. Kahit naligaw lang. Magdikitan lang po, magdikitan. Silipin ko lang si Amiga. Kaya na ko pati inanong Amiga na to eh. Si Ami Jimenez pala yun. Kala ko, sinong Amiga na to? Like number 6 na ako. Magbabakas lang ako ha. Kasi yung iba ginagawa ko manghuhula eh. Hindi pa magsabi kung sino. Tapos na ako amiga ha. Idol Ami Jimenez. Joyce Jimenez pala. May bakas ako dyan, Pax Max. Tunying, sali ka, magpaparapol ako bigas. Vitamins, cellphone, 200 lang per slot number. O sige po, kailan po yan? Kailan po yung ating Genesis? Sana cellphone.
Para may pampalit dito. Oh. Para kahit Android, ano bang cellphone yan ate? Ate Genesis. Para may pampalit tayo dito, sayang naman. Pero pag sumahod tayo, papagawa ko pa rin to. Tambay lang ako kaibigan to niya, yung pasilip-silip lang ako kasi nag-live din si Tita Beats. Oo nga pero ba't walang comment yung kanya kay Tita Beats, Ate Remix? Hindi ako makapag-comment eh. Nandito ba ako sa kanya, oh, how great is Lord? How great is our Lord? His power is absolute. Nandito ko, oh. Hindi makapag-comment. 1.7 din eh, road to 1.80. Salamat ulit Ate Remix ha, salamat. Pag nagmamadali, wala yan, sayang lang. O nga, dapat kasi pinapanood ng diretsyo. Tapos mag-comment ng maganda. Huwag na yung mga maiksi, habaan mo na para sulit na. Brazil Bis, wak ka na. Tingnan ko nga to si ano. Mamaya tingnan kita nakita na nga pala kita kanina. Rimwell. Kimara Rimwell, dan po kanina from Ads and Andri. Si Ads and Andri pala, di ko pa napipin. Napin ko na nga ba? May na kasing memory ko eh. Mana ito niya yung isang malakas na mga paayuda at laging nasa likod ng mga inaayudahan. Dikit-dikit lang po. Mana ito niya yung isang sakalam sa mga paayuda at laging nasa likod ng mga inaayudahan. Dikit-dikit lang po. Sorry Manoy, pag minsan di ako makapunta sa live stream mo Manoy, siram ko tsukaran ha. Pag minsan kasi nung nagpa-flex ka na may LS ka, nasabi mo may LS ka ng 9, pinuntahan kita pero wala naman. Sabi ni Mrs. puntahan mo si Manoy mo siram ka tsukaran, pero wala. Kaya sabi ko baka sinumpong na naman ng ano niyon, ng nararamdaman. Syudan Don, Das Abel has done and I left comment your video from Ate Elmo 552. Meron na po pala tayong 94 minutes oh. KMRR, mag-iwan lang po bakas, babalikan kita mamaya, lagyan nyo na lang Tunying. O lagyan nyo lang ng Tunying or TM, Tunying Maksam, Tunying Maksam, TM, para alam nila. Para short lang. Malay pakisuyo po ng ating address, pakitext po. Ay, ano yun? Para magkatagpo na tayo. Parang magkukulab na kami ni ano. Ni Manoy siram katsukar na. Para pag nag-live siya, text ka niya para malaman mo. Ay, ganun ba? I-add mo na lang sa messenger. Ano naman kami sa messenger? Friends naman tayo sa messenger, di ba Manoy? Akala ko ako lang ang hindi nakapag-comment from Bert Kapatas Vlog. Kanino? Punta ka sa live, Tita Beats, kaibigan, meron nasa live chat, naka-off yun. Nandito nga ako eh, Ate Termix. Nandito ko oh. Naka-off yun yung comment section niya. Naka-off yung comment section niya, hindi ako makapag-comment. Excuse. Nagpalipad na naman. Hindi ako naningil sa Image ha. Baka sabihin mo sinisingil kita. Nagpalipad po si kaibigan Sarah Image so, ng $5. US dollar ba to? S naman eh. Ha? S. Pag Hong Kong, HK, di ba? Kapatid po siya ni Bariotek. Binibiro ko lang po siya kagahapon. Sisingilin ko. Salamat. Ilang ano bang ipapadeliver ko? Ilang saging at tarong? Pinakiyaw niya yung talong ko ngayon at saka yung banana. Kaibigan Sarah Image. Di ako naniningil ha, bahala ka. Ako wala akong sinasabing sisingilin. Magpalipad ka. Iwan lang po ng bakas para masuklian from Mabangis Rab.
KMRR Rimuel. Dan may iwan lang po ako ng comment sa video mo. Si Mabangay, snipin mo na ba si Mabangay? Hindi pa. Ipin mo kanina. Oh, sunod kita Mabangis Rab pala. Ipin ko si Mabangis Rab. Pasuntabin mo na kay KMRR. Pasintabi kay Marara, palitan ko na muna kay Mabangis Rab. Sino bang di napipin? Wow, may pakulay uli, sana all. Oy, may nalilikom na po tayong ano oh. Sa oras ng ating pagla-live stream ng 97 minutes. Salamat po sa 60 thumbs up. Salamat po sa nalikom nating $16.21. Yan po ay dahil sa inyong kabaitan, kaya lubos ako nagpapasalamat sa inyo sa lahat ng nagpalipad. Nakalimutan ko na kung sino mga nagpalipad. Sara Image, sino pa nga ba? Yung kaibigan ni Ate Odessa, Joyride Mix Vlog. Sino pa nga ba? O si Ate Dugi Panpan ng 5,000 won. Salamat po sa inyo. Salamat po sa walang sawang suporta nyo, sa walang sawang pagpapalipad. May ano ka na kaibigan, RT TikTokers Vlog. Sana all, Ma'am Sara from Mabangis Rab. Ay, magkakilala kayo ni Mabangis Rab, Ma'am Sara. Sara Image. Ma'am Sara na pati. Kaibigan Sara, kinukuya ako nito eh. Ni Sara Image eh. $1 po yan from Manay Siram, Kachukaran. Yan mga pakulay, tulungan natin host. Para makabili ng battery ng phone. Oo nga, nangihinahin ako sa pang-ayuda eh. So may nakakatulong to sa totoo lang, nakakatulong yung pang-ayuda para mabilis na makagraduate. Sana may magpadala ng $100 para sa battery mo host. Wala naman. Ayun pala. May galap shoutout kaibigan Accessories Vlog ha. Tosok host. Good morning po. Shoutout sa 15 viewers. Kaya pala di kita matagpuan host. Naka-LS. Tulog pa pala ako dito. LS mo host from Accessories. No problem yan kaibigan. Punta ka rin ng bahay mo kaibigan Accessories Vlog. Tignan mo pag nakasupport talaga tayo, hindi tayo nakakalimutan. Ganun lang yun pag lagi kayo nakasupport sa isa't isa. Pag may live sila, puntahan nyo. Pag may video, pag naliligaw na video, puntahan nyo. Para pag nag-live stream kayo, biro mo hinahanap niya ako. Oh. Hinahanap daw niya ako bakit, kaya daw din niya ako makita. Tito Wap, may galab shoutout. Good morning idol from Tito Waps. Manoy Papin naman, from Manoy Siram, Kachukaran. Sige, ipin kita. Sunod mo na. Tito Waps, nag-drop ng bahay. Number na kuma. Awan mo. Ay, member na kuma. Awan mo. Hintayin mo nga. Dapat di ka muna nagpalipad eh. Gagawin ko na nga yung membership ko. Mga kaibigan, sa mga naandito pala, gagawin ko na po yung aking membership kasi maraming nagsabi sa akin, nabuksan ko daw po ang aking membership para po lumaki naman daw po ang aking revenue para lumaki din ang sahod. Kaya ayaw ko pong buksan kasi ayaw ko naman na magpabayad, ayaw ko naman na baka hindi ko matupad yung mga obligasyon bilang maraming member. Baka hindi ko maipin, hindi ko ma-shout out, hindi ko malagyan ng hindi ko malagyan ng ayuda. Kaya hindi ko linalagyan. Pero dahil marami nagsasabi, magtatrabaho na lang tayo ng mabuti para magampanan ko yung mga dapat gawin sa isang magpapamember. Pero wag kayong magagalit pag minsan ha. Wag mag-alala yung wag jumoy, walang problema. Pwede pa rin ako magbigay ng WH. Nagbibigay nga po ako ng banana, nagpapagraduate ako. Kaya po ayaw ko maglagay ng join button kasi ayaw ko rin magpabayad talaga. Pero kung magpapamember kayo sa akin, salamat at sana wag kayong magagalit kung di ko masyadong magampanan yung aking obligasyon. Pero lagi ko kayong ipipin pag minsan, tapos isa-shoutout ko kayo at saka ipiplex ko yung mga channel nyo na dikitan. Saka lahat naman nagdidikitan dito kasi
Hindi naman sila magtsatsaga sa akin kung hindi lumalaki yung bahay nila eh. Manoy Papin naman po. Okay po, iwan lang po kayo ng bakas for Mabangis Rab. Salamat, salamat. Talong po, namimili. Sorry. Anong talong yan? Yung talong na usapan kagabi or yung talong ni anak ng Cagayan? Di na nakintab na tarong. Sana may magpadala. Sana may magpadala pa. $10 para sa battery mo host. Kasi matagal ko pang makuha ito eh. Tama yan Manoy from Pipis Bonnet. Oh, sabihin mo kung tapos doon sa nakapin, sabag mo si Manoy Katsukaran, tapos dito wak. Sa nakapin po baka tapos na kayo. Isunod ko si Manoy Siram Katsukaran kasi nagpapapin naman. May live stream po siya. Mamaya 9 PM. Wala pa akong load. Tunying hihi from Ate Genesis Nice. Okay lang po yan Ate Genesis. Okay lang. No problem po. No problem. Salamat kaibigan from Mabangis Rab. Kanina ka pa pala kuya. Buti pa naabutan kita from Sarah Image. Oo nga mag-e-end na sana ako eh. Buti nakaabot ka pa oh. Magdadalawang oras na ako. Pero joke lang yon. Hanggat nandito pa kayo. Eh, matagal naman akong hindi pa nag-live stream. Tatagal-tagalan ko ngayon. Sa nakapin, muna pa nakapin, pagkikitaan. Sa nakapin tayo kay Manisiram Katsukaran. Pati yan, nandyan yung misis ko na may echo eh. Ayaw kasing tumabi sa akin para siya yung ano. Salamat kaibigan sa pagpin from Mabangis Rab. No problem kaibigan Mabangis Rab. Monetize na rin yan si Mabangis Rab ha. Kaya yung ads niya huwag niyo naman pong skip. Si Adsin Andre pala. Tito Waps. Pasensya na po ha. Gaya nga po na sinasabi ko. Pag naka-member kayo katulad niya na hindi ko masyadong naipipin. Basta mag-mention lang po na papin. Good morning idol from Tito Tosok House. Good morning po. Sana may palipad. Anong oras ka nagsimula ng live mo friend at nagtatapos? Alas 9 ako nagsisimula at nagtatapos ako ng 12, 3 hours. Pero pag minsan hanggang 2 hours lang ako. Hanggang 11 lang. Kaya pala di kita matagpuan host. Naka-LS. Tulog pa pala ako dito sa LS mo. Sige no problem. Talong po namimili. Ayaw mo na saging. Good morning idol from Tito Waps. Manoy Papin naman po. Buti na lang host, nagising ako. Madaling pa kasi dito host. 5:40 pa lang from Accessories Vlog. Sige no problem, no problem. Salamat sa pagpunta kaibigan Accessories Vlog ha. Mabangis Rab, dan sa'yo. Full pack from Ate Juicy Core. Tito Waps, nag-drop ng bahay. Madaling araw, sige. Sa nakapin. Pagkikitaan mo nakapin. Pwede kita mo sa nakapin mga kaibigan para ipalitan natin si ano. Tito Waps at saka si ano. Si Andre. Para lahat po natin may pin. Yan o, kay Ads in Andre tayo. Host, ayun mo ko WhatsApp ha. Thank you po. Ilan na ba WhatsApp mo Ate Genesis? Play na lang kita dito sa isang tab. Naipi-play kita kasi hindi naman pwedeng ulit-ulitin yung ano eh. Hindi pwedeng ulit-ulitin yung pag-play sa playlist ng ano ng isang ano ba dito sa akin ipi-play ko kayo ng paulit-ulit madidetect ni Lolo yun lalo kayong babawasan. I-play mo sa ibang account mo. Pupurti naman pala Ate Genesis. Kaka-14. Itong playlist mo pupurtin. Wala bang mas marami-rami? Tino, may ads na oh. Ano i-skip ko na tong ads? WhatsApp. Hindi ka monetize. Nagpapayuda ng WhatsApp or hindi pa monetize.
Kalalabas lang. Sahod kuya. Share the blessing lang. From Sarah Image. Yun, salamat pala, salamat. Kakasahod lang pala ni Sarah Image. Sa nakapin. Padikitan po sa nakapin para sa natin si Tito Waps. Mabangis Rab, Dan, may nag-iwan rin ako ng comment. Pakicheck na lang po from Ate Elmo 552 official. Iwan lang po ng bakas kaibigan. Iwan lang po mga kaibigan ng bakas para masuklian. Okay po, iwan lang kayo ng bakas po Mabangis Rab. Ads and Andre, hashtag, yun, nagdidikitan na pala sila. O, Tito Waps, Dan. Sarah Image sa drop ng bahay. Ate Ginny Sir Nice, bigi-bigi with, ano tawag nito? Grits in cut. Tama yan manay from Pipis Bonnet. Out na ako host. Matutulog na po ako from KMRR Remuel TV. Sige, salamat kaibigan Remuel TV sa pagpasyal ha. Legit yan kaibigan, galing mong mag-live. Talagang lalaki mga bahay nila. Salamat kaibigan Mabangis Rab ha. Ito lumaki din ang bahay sa akin dito ni kaibigan Mabangis Rab. Sa nakapin. Ituwak. Sa nakapin. Si Mrs. nagagalit na sa akin. Sa nakapin. Hindi ko pa naipipin si Ate Remix Vlog oh. O dito naman tayo kay Tito Waps. Shoutout 70 viewers. Salamat sa 62 thumbs up. Thank you po from KMRR Remuel TV. Mega love shoutout. Team Bornibol. Team B Bornibol Tohol from Accessories Vlog. Graduate na uli pala si Ate Ruina Tiranya. Nung minsan nalaga siya 990. Tapos tinignan ko kagabi. Nagdagdag ako ng kaunti tapos 1,000.1 na naman ngayon. Sana hindi na malagas. Sa mga dumit sa akin, iwan lang po ng bakas from Mabangis Rab. Salamat kaibigan sa pagpin from Mabangis Rab. Sana makagraduate ng 600 kaibigan. Tunying Maksam. Teka lang, bait ni Idol. Sa nakapin po kay Tito Waps. Ilan na ba si Ilan na ba si Ate Elma? Pag ididikit ko lahat Ate Elma, pag ididikit ko yung mga banana ko dito, graduate ka talaga ng grade 6. Pero ang problema, wala na akong pampagraduate sa'yo sa road to 1K mo. Dito ako kay Tito Waps oh. Ituwak lang, walang L. Tito Wap. Wala palang S yun. Pero nakasubscribe na to ha, Tito Wap. Like number 90 na lang ha. Bata pa yung bahay niya oh. Digitan mo Tito Wap yung mga naandyan, mga nagla-live stream. Para pag nag-live stream sila, pupunta ka, magkakaroon ka ng maraming mga bagong kaibigan. O dalaki yung bahay mo. Basta magdikit ka lang na magdikit, walang problema yan. Tambay lang kita from Accessory Vlog. Kuya Dinan Bayad. Yun, i-share mo lang isang post nila sa community mo, okay na yun. I-share mo na lang isang post nila sa community mo, okay na yun. Bawal yata yun eh. Kaya hindi ako nagsishare sa community. Iwan po kayo bakas, babalikan ko po kayo, kumakain lang po kasi from Tito Wap. Hindi ako nagsishare sa community, kaibigan Sarah Image, kasi bawal yun eh. Mahirap na, baka ma-demonetize itong channel natin. Hirap na hirap tayo magngangaw dito, tapos sumasakit pala lamunan natin, tapos i-demonetize lang. Padikit po sa nakapin, Si Sarah, na-film mo na si Sarah. Isunod ko nga si Sarah eh. Juicy ka oro. Si Ate Teremix muna, si Ate Teremix. Si Ate Ginny Sir Nice nga pala oh. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Di na ako nakakapag-ayuda. Sinag-uunahan na pati kay Mrs. natataranta ako eh. Nakawala yung diskarte ko tuloy.
Ito nga po muna pala si The Four Old Lady. Pwede naman kasi mag-ano si Mrs. Hindi ako tinutulungan. Pwede siya doon sa main channel. Pwede naman siya mag-pin. Try mo, Mrs. Tika nga, tuturuan ko nga si Mrs. Turuan ko lang. O, pwede naman siya mag-pin, di. Para yung binabasa ko, dire-diretso ako nagbabasa. Sabihin mo, hindi na kailangan sabihin na kwan. Alam na nga nila, hindi na kailangan na sabihin na ipin, na dikitan yung nakapin, basta na Sabihin mo, tawa tuloy sila ng tawa o narinig yung ano naman natin, ads and Andre. sabihin mo, every 5 minutes magpapalit. Yung nakapin. Hindi naman mag-pin. Naririnig nyo naman. Nakasupport yan, pero ang problema nga, natataranta ako kasi nagbabasa ako tapos, pero bayaan na natin. Ganyan talaga ang ano. Ngayon alam niya, meron naman siya na lang magpipin. Para diretso-diretso na lang ako sa basa. Mega love shoutout kaibigan Lantin Vlogs. Mega love shoutout bro from Shirley. Mega love shoutout Shirley from Sarah Image Vlog. Bait ni Idol from Tito Wap. Salamat host from Ads and Andre. Lahat naman tayo mabait mga kaibigan, lahat tayo mabait. Hindi lang po ako, Tito Wap, Dan po kanina from Ads and Andre. Ate Jessica ng drop ng bahay, Lantin Vlog Accessories. Vlog, mega love shoutout kapatid from Lantin. Tito Wap, Dan Dikit Pulpak from Lantin Vlog. Iwa po kayo ng bakas, balikan ko po. Kumakain lang po kasi from Tito Wap. Landin Vlogs, nag-drop ng bahay. Primer ko guys, padikit and like po from Landin Vlog. Amira, nagbigay-bigay, and Ate Jenny Sir Nais in Ads and Andre. Napatawa tuloy sila. 14 tusok, Sir Landin Vlogs from Accessories Vlog. Tito Wap, dan sa'yo, full pack from Ate Jessica Or. Arwin Tiranya. May galap shoutout, Ate Arwin Tiranya. Tito Waf, dan sa'yo, full pack from Ate Jessica Or. Jessica Or, nag-drop ng bahay. Good morning host at sa lahat from Saler TV. Kay Saler nga pala, hindi pa ako nakakagawa ng video. Kailan ka ba mag-upload Saler? Saler TV. Baka ako na lang inihintay mo. Nakakaya naman. Siya ba yung nagpagawa ng video? Oo, si Saler kasi monetize na rin siya. Nakalimutan ko may nagpagawa kung sino. Hindi ko alam. Hindi ko na maalala. Yan lang si Saler at saka si Manay Christ follower. Harang pa po from Arwen Tiranya. Iwan po kayo ng bakas, balikan ko po kayo maya-maya, kumakain lang po kasi from Tito Wap. Good morning sa lahat from Arwen Tiranya. Tito Wap, nag-drop ng bahay. Harang pa po from Arwen Tiranya. Pwede na Hong Kong, Dan kanina pa. Start ako edit bukas host from Saler TV. Sige, ano ko na mamaya. Short video lang naman, 1 minute lang, pwede na siguro. Pagpa-congrats sa yung being monetized channel. Shoutout sa 68 thumbs up, 15 viewers. At salamat po sa mga palipad nyo ha, mga kaibigan. Hindi ko na po ulit-ulitin. Basta taos po sa ako nagpapasalamat sa inyo mga kaibigan. Tito Waf, Dan, iwan din ako bakas. Pina-check na lang, salamat. Tapos na po kayo kay ano, the four old lady. Wala na yung magpipin. Patamsak nga ng ano, premiere ni Lantin. Lantin Vlog. Kanina pa yan, hindi mo pa nakikitin. Ayan po nakapin si kaibigan Lantin Vlog, si Kabsat. Salamat host from Saler TV. Kuya, dito lang ako ah. Kain lang po kasi papasok. May anak ko sa school. Sige, no problem. Ba't wala si Mumo? Hi Ma'am Weng from Pipis Bonnet. Morning bro from Manoy Florencio Mongkawe. Dandikit na po sa bahay ni Tito Wap host from God Grace Channel, ang asawa ni Manoy Christ Follower TV. Malapit na rin yata to si God Grace Channel. Pipis Bonnet nag-drop ng bahay. May paayuda si Papa kaya Mama Bibi happy. May upload si Ate Grace ha. Dan sa premiere Kuya Lantin from Sarah Image. Accessories Vlog nagbigi-bigi Ad and Andre. Saler TV Dan. Maganda si Adsin Andrea. Talagang, yan maganda oh. Nagdidikit tapos nagdadrop ng kanyang link para mabalikan agad. Thumbs up bro.
From Manay Florencio Mongkawe. Hindi na ako nakapag-ayuda. May live pala si Bro Boy Peralta oh. Hindi ko na nakita si Lorenzo Mongkawe na naglalay ba? Nagpalipad pa sa optional ban? O yata yun. Yun lang nagpalipad tayo. Yung galing kay ate ano, Odessa, Joyride. Teka lang po ah. Nag-ano tayo ng tab ng ano, para dire-diretso yung ating ano. Shoutout po sa 16 viewers. Salamat po sa 63 thumbs up ah. Thumbs up din po sa Lantin Vlog from Arwin Tiranya. God grace Channel ang drop ng bahay. Tapos na po kayo kay kaibigan Lantin. Oh, ang daming grips na Ate Ginisir na oh. Saler TV, Tito Waf. Dan sa'yo pasukli from Saler TV. Tito Waf, dito ko sa'yo Tito Waf oh. Tito Waf. Dalawa. Dalawang ayuda Tito Waf. Like number 25, 26. Oh, kalimbang all na yan, Tito Wap. Tinan ko dito sa isa kung... Ay, nakadikit na yata ito sa'yo kung kahapon pa. Baba nga ng bahay, Ate Elma. Katunying. Doon na ano yun. Hey Hong Kong, nag-iwan din ako bakas. Pakicheck na lang po. Salamat. From Ate Elmo 552 Official. Katunying, doon na kaya ng powers. Di na kaya ng powers ko. Good night na. Si Faith, kahit di mo nabalikan, support lang po sila sa aking mga kaklasiko sa nursing. Ay, ganun po ba? Salamat po Ate Odessa Joyride Mix Vlog. Oh, basta... Ba't ganun? Salamat po Ate Odessa Joyride Mix Vlog ah. Basta po, yung mga nagdikit sa'yo, bukas nyo na lang po balikan para hindi malagas. May mga banana po akong ididikit dito sa inyo, yung mga gadget ko, dalawa lang po yung nakatutok sa'yo eh. Dalawa lang po kasi nakatutok sa'yo. Palipad na naman. Tama na po yan Ate Odessa. Okay na po. Thank you po. Saka ko na po ididikit yung ibang alagad ko na andun po yung gamit ni Mrs. kasi yung iba eh. Tigi isa pong account yun kaya sure po na didikit yun. Health is wealth vlog. Mega love shout. Hello my friend. Tita Bits here. Sorry. Di katambay ang Team Jesus sa LS mo dahil brown out dito, walang internet. Hotspot lang ginamit ko. Welcome ads to support the host. Opo, nandito po ako sa live stream mo Ate Beats. Dito ako sa sa How Great. Nandito po. How great is our Lord, di lang makapag-comment. Pero nandito po ako Ate Beats. Nakasupport po to, nakasupport. Kaso nag-end na yata ah. How great is our Lord? His power is absolute. Kanina pa po ako dito, di lang makapag-comment.
Sige po Ate Odi, si Joyride Mix Vlog ha. Pahinga na po kayo. Salamat po sa mga palipad nyo at saka sa mga kaibigan nyo. Pakisabi na lang po sa kanila. Salamat. Mr. DIY Project Tech, nagbigi-bigi in stop. Saler TV, nag-drop ng bahay. Ate Jessica Or, bigi-bigi. Thumbs up din sa premiere mo, Lantin Vlog. Tapos na po kayo sa nakapin kay kaibigan Lantin. Pin ko lang si Ate Elma. Babangan na ba yung Ate Elma? Teka, bakarid na lang pala ako. Si kaibigan Shirley pa pala oh. Sara Image pala, teka lang, Sara Image muna. Nakalimutan ko na kasi. Wala na yung nagpipin na ano. Yan, napadikit naman po dyan sa nakapin. Sara Image. Dito pa ako tituwap ha, tituwap. 12 minutes. Tamsakdan, Tulantin, from Ate Genesis Nice. Napin ko na ba sa Ate Genesis? Naka-play ka sa akin Ate Genesis. LS to ngayon, LS. Dito ko sa LS nyo. Mami's Norris Vlog 1. LS 41 views, stream live on October 30. Shoutout po sa 12 viewers. Ate Jessica Orb, nag-drop ng bahay. Tamsakdan Lantin from Ate Genesis Nice. Dapat nagbaba muna si ate ano? Uday sa Joyride Mix Vlog para nadikitan. Mamapalo na ako ng YouTube nito ah. Nasa ads ako at Genesis oh. Bega, ano ba yung Bega? Sige, dikitan lang po. Joyce Manja Vlog 04, mega love shoutout. As tag Joy Manja. Nasa ilis niya ako kahapon eh. Mabangis Rab, nag-drop ng bahay. Sara Image Vlog, dating dikit dan tamsak from Ads and Andre. Pwede pa ako magbaba ng bahay. Short lang po para mabilis dikitan. Sige baba kaibigan Mr. DIY Project Tech. Di ba sila kaya? Manong lakay yan? Baba ko manong lakay, hindi, bayata eh. Hindi ko na nakita yung kay Manong Lakay eh. Iwan lang po ng bakas from Mabangis Rab. Tanungin mo nga kung siya yan. Sa'yo din ba ito Lakay? Manong Lakay? Ito yung Mr. DIY Project Tech. Dito pa ako kay ano eh, kay Tito Wap. Kasi kahit mahaba, pinapanood ko po 12 minutes. Amira nagbigi-bigi. Dalawa nga i-play ko dito si Amira YT. Ba't iba na to? Iba pala yun, tangi, Amir pala yun. Play ko muna tong ano, 24 videos mo ha. Kabayan Amir. Anli dikitan at lapagan. Kabayan Amir, dito muna ako sa ano mo. Ang piniplay ko ngayon si Ate Genesis Ernaes at saka si Ag Amir.
Dilipod for the soul. Tapos na ba to? Kay Ate Dilipod? Tapos na rin si Bruboy Peralta oh. Cause this someday you wake up in every time that you need. Tell me we come back. See me calling at the corner of the street. I'm not here. Pasensya na po Ma'am Amira. I'm not here. Amira salamat kabayan, nag-erase, ba't yan nag-erase? May nasabi na naman sigurong malito, si Amira. Main ko po ito from Mr. DIY Project Tech. Sabi na iba to, at saka yung kay Manong Lakay eh. Ma'am Amira, done na ako. Sa'yo, salamat from Mabangis Rab. Mabangis Rab, okay, salamat. Salamat kabayan, pasensya na po Ma'am Amira from Mabangis Rab. Dito ko sa'yo, Mr. DIY, kaibigan. 629 pa lang pala. Nakasubscribe na to kaibigan, Mr. DIY. Kalimbang uli na rin, magla-like na lang ako. Like number 46. Dito ka sa DIY monopod for vlogger using recycled material. Panoorin ko nga to. Itong monopod na to. Kaso ang laki naman ng stand niya. Yung stand niya is yung stand ng electric fan. Panoorin ko kaibigan ha, short video lang pala to, 49. Magbakas nga ako para alam mo kaibigan, Mr. DIY. Hello Ate Juliet, mega love shoutout Ate Juliet. Sana wag akong balikan agad ng mga nadikitan. Iwas mo nga muna sandali, dadaan ako. Oh, dadaan daw si Mrs. Oh. Ano ba naman tong Mrs. ko na to, pang abala sa buhay ng tao. Salamat po God Grace. Iwan lang po ako ng bakas for Mabangis Rab. Okay. Back to your face. Yan po yung pinipinturahan ko namin. Project. Napatawa tuloy sa Amira oh. Inaabangan kanya ni Amira magpakita ka eh. Kaso ayaw nga niya magpakita kaya sorry, wala tayong magagawa. Sobrang ganda daw niya. Ano niya yun? Karapatan niya yun na hindi niya ipakita yung sarili niya. May karapatan siya dahil sarili niya yun. Kasi Sobrang ganda kasi mo. hindi daw siya kagandahan at napakaganda daw po niya kaya pasensya na po. Sana wag akong balikan. Max from Ate Juliet. Salamat po sa Lord TV. Yun, tapos na Tito Wap. Tapos na. May ads ka na Tito Wap. Skip ko na Tito Wap kasi hindi naman pwede. Panikit naman po sa nakapino ko sa image. Sino pa nga ba? Shoutout sa lahat from kaibigan nila Andre Vlog. Mega love shoutout. Ate Juliet. Salamat po sa Lord TV. Thanks po. Katunying from Mr. DIY Project Tech. Dana sa'yo Mr. DIY. Huwag mo na balikan kaibigan. Asawa tunying to. Mabangis Rab. Dan dikit po sa bahay mo from God Grace Channel. Amira Bigi Bigi.
Mr. DIY Project Tech, dan po sa'yo. Pakisukli na lang po. Salamat from Seller. Opo, stand ng electric fan yan po. Ginamit ko sa pag-vlog. Oo, nakita ko eh. Kaso nakakaya naman sa maraming tao. Pag yan ang ilalagay mo, nakatayo doon sa maraming tao. May comment ako dyan, kaibigan. Lenya Vlog, may galab shoutout, Sir Tunying. Huwag naman, Sir. Tunying lang, kaibigan lang, okay na yun. May moderator ka na, kaibigan. Shoutout sa 19 viewers, 67 thumbs up. At sa mga nagpalipad, $19.32. Salamat po sa inyo lahat, ha. Hi, Tiranya. Mabangis Rab, dance sa Lods. Galing mo from Seller TV. Padikit na po sa nakape, no, kay Sarah Image. Baka kung sweldo siya, baka paliparan kayo niyan mamaya. Ads and Andre, thanks po. Balikan ko po kayo bukas para share dikit from Mr. DIY Project Tech. May moderator ka na po, kaibigan, ano? Linya Vlog, good morning sa lahat. Mr. DIY, salamat po from Ads and Andre. May glove shoutout, Brad, hashtag Seller from Arwin Tiranya. Okay na po yung ano mo, Ate Rowena Tiranya. Kagabi po, ano yan, 990. Salamat sa pag-jacket. Tinignan ko kagabi yan, minonitor ko eh, 990. Tapos dinikitan ko kay Manidong. Tapos minanual ko yung ano, yung channel nyo, Ate Rowena Tiranya, nagdikit ako ng 2. Tapos yung kay Manidong 3. Tapos hanggang sa ngayong maga, tinignan ko 1,000.1. May guhit na isa. I'm back with ads. Marami pa akong ididikit sana, pero inuunti-unti ko lang, baka bumagsak na naman eh. Naka-reserve lang yan para sure dikit. I'm back with ads, kaibigan, from Ate Terry Mix Vlog. Baba nga po ng ba, Ate Terry Mix? 996 kanina po. 996 na naman. Tininan ko yan kaninang maga eh. 1,000 point ano? 1.1. Sige, no problem. Sige. Pag-graduatin ko nga ngayon yan ng walang lagas. Baba nga po ng bahay. Ay, wag na. Manual ko na lang lahat. Wag na magbaba ng bahay, Ate Rowena Tiranya, wag na. Diyan ka lang, kabayan, ha. Bili lang ako ulam, balik ako bukas. 3 hours lang ako, 3 hours lang. Wala ka nang babalikan bukas. Baka hindi ako mag-live, bahala ka. Hindi mo makikita si kabayan mo. I-manual ko na lang, Ate Rowena Tiranya, para mas maganda. Huwag ka na magbaba ng bahay. Huwag ka na muna mag-drop ng bahay. Nabawasan po ulit. Sabihin mo, magdadagdag ako ng 2. 96, 996 na yun, oh. Pag-graduating ko na yan, huwag mo lang titingnan. Pag-graduating ko na yan. Ito, kahit di ka magbaba, Ate Rowena Tiranya, isang dikit. Ako nga magpag-graduate nito ng walang lagas. Try ko. Dito ako sa ano, Our Cats at Home. 2 lang dinigit ko, 2. O, 2 na, oh. Nagdikit na si Mrs. ng isa at saka sa akin. 2 sa kanya, isa sa akin, oh. 999 na. 999. Ayun, oh, i-monitor ko na yan ngayon. Ano yun? Ayun, oh. 999. Manual ko na lang ngayon, one manual. Para mas maganda ang dikit. Pag bumagsak pa to ngayon, iwan ko lang. At sana wag naman para hindi mapahiya si Tunying. Ayun, 1,000 na, oh. 1K na yan, 1K.
Panoorin ko lang yung pelikula Ate Rowena Tiranya. Sana di mapaya si Tunying Maksam. Nagagraduate ko ng walang lagas. Ako nga ang mag-try na magpag-graduate ng walang lagas. Try ko lang, try. Taon-taon si Amira. May galab siya to, sis Jessica or press ko po muna main. O tama yan, sama. Imamanual ko lang, manual ko lang. The Commander Bawang Vlog. Dan Tamsak sa premiere, dan dikit. Padikit rin kay The Commander Bawang. Palitin mo na yung nakapay. Ate Tirimix, oh, baba po ng bahay, Ate Tirimix. Palitan ko na si kaibigan Sarah Image. Nasaan na si Ate Tirimix? Michelle Tan, mega love shoutout. Elmer Hansam, Genesis to. Ay, si Ate Genesis pala yun. May moderator na. Bunty sailor, hindi mo pa nag-bunty sailor. Mega love shoutout, The Commander Bawang ha. Padikit po kay Elmer Hansam from Ate Genesis Ernais. Nasaan na yun? Si Ate Tirimix. Yun o, padikit naman po dito kay Ate Tirimix. One k ka na po Ate Rowena Tiranya, 1k ka na. Ako nga magpapagraduate dito ng walang lagas. Ano ka to? Kanina pa ganito. Subukan ko ulit. Kanina pa mga yan. Sunod kay Ate Rowena, kay Ate Tirimix. Katunying, sige po kaibigan Mr. DIY, ingat po, ingat. Iwan lang po ng bakas para mabalikan, para mabangis rab. Katunying, biyahe na po ako, may pasahero na ako. May pangulam na, salamat po at sa mga dumikit. Balikan ko po kayo bukas para walang lagas. Sige, salamat. Oo nga kaibigan, nakabalik na ako. Tamsakos, good morning. Silip lang po from Ate May. Ate May, away ka na pala, away ka na. Ate May. Huwag ka po magbababa ng bahay, Ate May Kajiyama. One k ka po Ate May, huwag kang magbaba ng bahay. Imamanual ko lang yung mamanual ko lang yung channel mo para
Para mapag-wait ka ng 1K. Baka bumaba na naman sa 1K to eh. Basta wag bumaba ng bahay. Try ko kayong pag-graduate ni Ate Rowena Teranya. Ang walang lagas hanggang bukas. Manunod ko lang. Saler, Miguel Love, shout out from Ami Jimenez. Salamat po from Arwin Teranya. Okay, no problem. Okay ho, salamat po. Oo nga eh. Grabe, sige ka inulo. Oo nga. 1K ka na ulit, Ate Rowena Teranya. Gawin ko lang yung nararapat. Pan si Saler, ipin mo si Saler. Baka sakali. Sikat sila. Baba nga Saler TV, pipin kita. Michelle Tan. Dan po. Ito nga si Michelle Tan muna, si Michelle Tan. Baba ka mamaya Saler ha. Yun. Mauna pa yun si Saler. Sige, mamaya na si Michelle Tan. Si Saler muna, Saler. Pero si God's Grace, kanina pa mga yan. Tsaka si God Grace pala, God Grace, nakalista dito, nakalista. Gawin ko lang tong nararapat dito sa dalawa, baka sakali. Baka sakaling di mapahiya si Tunying. Kasi mag-update si YouTube mamaya, mag-update mamayang 5. Pag di na bumaba to ng 1K si Ate Rowena Teranya, magpapasalamat ako sa aking mga saging. Iba-iba yung ipapapanuurin ko. Dito ako sa playground. Playground inside the house. Bawal lumabas. Ito, Ate Rowena Teranya, oh. Tsaka si Ate Mika Giama. Okay ho, salamat po. Oo nga, grabe. Sige kain lolo. Tambay lang ho sa. Antok na ako. Baba ka muna ng bahay, accessories. May Giama to, prayer emoticon. Elmer Handsome. Dikit na kay Mabangis. And Genesis. Lubad na yung isang iPad. Oh. Nandito kay Ate Mio. Naidikit ko na yun kay Rowena. Yung isang iPad. .1 na uli Ate May Kajiyama. 1.1. Dito ako sa Peking Tangerine. Gawin ko nga dito para Baba po ng bahay, Ate God Grace. Asawa ni Manny Grace follower. Sunod ka po. Mute ako, tambayan kita kahit 1 hour. Sige po, okay lang. Huwag mo munang gamitin yung main mo. At huwag magbaba ng bahay. Kahit sa ang LS, huwag magbaba ng bahay. Manual lang dapat, manual. Salamat host. No problem. Pinangako ko sa inyo na pag-graduating ko kayo na maganda eh. Kaya gagawin natin ang lahat para gumraduate ng walang lagas. Baka di ako ipahiya ng mga banana ko eh. Dikitan lang po, mga kaibigan. The Commander Bawang, wag mo na makipagdikitan ha, Ate May ha. Dito lang ako Tanying ha, nag-i-edit lang ako. Dating dikit sa Lord TV. Naka-play ka pa rin Ate Genesis ha. Nandito ko sa Ate Genesis sa live stream. Na ito. Ay mamaya na baka magalaw na naman yung charger.
2 hours siya. 2 hours point 9, 48. Magkakalating oras na, 35 minutes na. Tsaka kay Amira Whitey. Nandito rin ako kay Amira Whitey, Anli Dikitan at Lapagan. 23 minutes na. 1 hour and 49 minutes. Nandito si Ate Eds. Saler TV pala. From Ate Genesis. Okay. Terimix. Michelle Tan. Mamaya Michelle Tan ha. Terimix, makipagdikitan ka lang kaibigan Michelle Tan. Terimix dan po sa simpleng gulay. Pasukli. Supporters vlog nagbigi-bigi. Thank you host from Ate Genesis. No problem po. Lunch break mga kapatid. From the Commander Bawang Vlogspot. Stay mo lang kuya. Stay put muna. Papag-graduating ko lang tong ano. Tong dalawa ko matalik na kaibigan. Matagal ko na po tong ano. Nakikitang laging bumabagsak sa graduation. Try natin ngayon. Subukan uli natin ang ating ano. Ating mga saging. Salamat po pala sa mga nag-sponsor sa akin ha. Venus Indaya, salamat po sa sponsor. Manay Tita Vlog, salamat po. Ate Genesis, salamat sa mga palipad mo. Ate Miralisa, salamat din. Pero di ba ako mag-e-enda? Hanggang anong oras ka? Sakto ko ng 3 hours. Sakto on 3 hours. Excuse. Inom lang po ako ng tubig. Inom lang ng tubig. Salamat Ate Mika Giama. Saan yun? Maganda pinapan kasi yung mahaba eh. Para sure na dikit. Dito ko sa Peking Tangerine. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Dancing to this song, in a one word hopeless day. Tapos na, nandito na ako sa ano, EB7 Entertainment. Grabing subscriber to, no? 37.2 million subscriber. Sana all. Nakape. Bakit sila nakape? Sino nga bang susunod? Si Ate God Grace? Sa Grace Channel. O, natin may Kajiyama, oh. Gagraduating ko na ito. Lahat po ng banana ko, ididikit ko na po, ah.
Magdikitan lang po muna kayo, magdikitan. May pag-graduatein lang akong solid. Dito naman ako sa autumn. Autumn leaves. Ate Mio, dikit ko na rin oh. Kahit 1.1 ka na. Skip ko muna ads. Yun. Thank you. Nakapindan from Ruiz Vlog. Baba ka rin ang bahay mo, kaibigan Ruiz Vlog. Lady D channel, may galab shoutout. Ate Lady D, may galab shoutout host from Ate Lady D. From Canada din to eh. Alberta, Canada din to eh. OTW Michelle from supporters Mira. Mabangis Rab, nag-drop ng bahay. The Commander Bawang, Dan sa'yo, Paul Pak from Ate Jessica Or. Ate Mika Giamato, nagbigi-bigi with love and care emoticon and white world. Mabangis Rab, nag-drop ng bahay. Mabangis Rab, Dan, sabi ni Ruiz Vlog. Ito si Ruiz Vlog, matagal na rin tong nag-graduate pero hindi tumataas yung ano niya sa 1 point. Iba ko kung 1.5 na ngayon. Tingnan ko nga lang si Ruiz Vlog. Kung ilan na siya ngayon. Galing ng memory mo kuya from Lady D channel. Marami kayo nakasubscribe sa akin na taga Alberta eh. Kanina may nasubscribe naman na isang taga Alberta. Sabihin mo, subscribe mo. Paki-subscribe Ate Lady D. Joyride. Odessa Joyride Mix Vlog. Taga Alberta din po siya. Oh, tama nga, 1.5 si Ruiz Vlog. Galing ko talagang mag-memory. Snow ngayon dito from Ate Lady D. Kala ko ba, ulilanin ka? Oh, 1.5. Natsambahan ko lang. Subscribe na kita dito ha, kaibigan Ruiz Vlog ha. Like number 17, dito ako sa Taong Gala. Kaibigan, Ruiz Vlog. Update lang po from Ruiz Vlog. Hi, sabi ko huwag akong balikan agad from Ate Genesis. Sino ba yung nagbalik agad, Ate Genesis? Pakireply nga po, yung nagbalik kay Ate Genesis. Pakireply yung panoorin. Harang Manoy, nasa labas ako Manoy. Sige, pasok ka, maraming aso dyan. Harang Manoy, nasa labas ako Manoy, kaya silip lang. Huwag ko pa silip-silip. Harang kaibigan from F. Baron TV. Yes, Manoy Vlog. Yes, Manoy from Ruiz Vlog. Paabutin kong 1.6 kaibigan. Salamat to sa pagpin from God Grace. Thank you Lord, we are here to support the house from Ate Beats, Team for the Lord Jesus Christ, 0126 from Ate Beats, from Daily Food for the Soul. Bakit po walang comment Ate Beats yung yung pag nagla-live na kayo, ba't wala nang comment, hindi na makapag-comment? Pag nagla-like ako, hindi na makapag-comment. Napadaan lang po from F. Baron TV. Huwag kang dadaan. Baka makalimutan mo yung thumbs up pag dadaan lang. Hindi, joke lang. Yun, nagbalik.
Hi Sarah, maganda. May galab shoutout kaibigan Sarah Image. 22 minutes na lang po para mag 3 hours. O para mag 3 hours na ako. 22 minutes. Jonis, nadala ko na ayuda ko. Kalimbang kita sa Thanksgiving mo. 4 minutes watch at Dan premiere mo. From Ate Supporters Vlog. Sira na battery mo. So, sira na nga ate ito. Sira na din oh. Ayun na din. Sayang. Shoutout out to the mix from Michelle Tan. Si Michelle Tan, di ko pa nga na ano. Napipin. Hi ma'am, Mastag Lady di channel. May galab shoutout po sa from Sarah Image. Watching to support the host from Ate Beats. Premier ko po padikit and like from Manilan Team. May nagtatago. Sino nga ba ipipin ko pang isa? Si Commander Bawang nga. Ipipin ko si Commander Bawang. Ate Jessica Or pala. Oh. Yun o, tapos na uli Ate May oh. Na-overuse na kuya. Bili ka na daw ng bago. Dalawa na yung sira oh, isang iPad at saka isang iPhone 5. Bibili ng bago, wala pa rin tayo sahod. Ay, Diyos mio Marimar. Na YT. Thank you po support Mira from Michelle Tan. Mabangis Rab, nag-drop ng bahay. Watching ad to support the host. Mukhang mukbang ako na host. 30 now lang. Huhuhu from Michelle Tan. Oo nga eh. Nagmumukbang talaga pag alas 12. Ngayon, pag alas 12, nagmumukbang na. Alas 12, alas 5. Tapos, alas 12 ng madaling araw. Bert Kapatas Vlog. Mabangis Rab, okay na. Bit-bit kalimbang na. Grabe lagas ngayon from supporters. Ah, naglagas na ngayon kayo? Tingnan ko nga sa akin, baka naglagas na rin. Hindi lang kaya ubusin ni YouTube. Okay pa naman sa akin, 2.47. Tingnan ko tong kay Ate May at saka kay Ate Rowena Teranya kung naglagas ngayon. Lagas din ako kuya 40. Patay tayo dyan. Dating dikit yung nakapin Grace from Ate Ginisir Nice. Bert Kapatas, thanks. Iwan lang po ng bakas. Sana walang lagas tong kay Ate May at saka kay Ate Rowena Teranya. Pag naglagas to, pagbalik ko ngayon, nandito po kay Ate May Kajiyame. Oh, host now lang. 328 ito now. 398 from Michelle Tan. Paano kaya to? Ano kaya ang gagawin natin? Kuya, sabi ko nga, kunin na lang lahat ni Lolo Banana ko. Pero sabi wag daw. Kaya nga eh, sa akin, mabangis Rab. Sa akin hindi naman naglagas mga idol. Hindi po maglagas yun, tinapon. Oo nga, tinapon yun ni ano, tinapon yun ni ano, ni YouTube. Nandito pa ako kay Ate May oh. Tinapos natin video nila. Sabi kayo mabangis Rab. Nandito pa kay Ate May oh. Tapos na, kapipin ko lang si Ate Jessica Or. Si Manny Dong, ipin ko si Manny Dong. Pakidikitan po nito kay Manny Dong ha. Kasi very supportive din tong ano si Manny Dong. Talagang mula nung hindi pa kami monetize hanggang sa lagi kaming lagas.
Sabi ko, titigil ako sa pag-uway, Manidong. Sabi niya, huwag tayong titigil. Kung kailan marami na tayong naging puhunan. Johnny TV Vlog, padikit naman po kay kaibigan Johnny TV Vlog. Tapusin ko lang to kay Ate May, kay Giama. Kanino ka pala yung Android? Bibi? Ay siyan, kay Venus Indaya. Kuya 997, hashtag Bariotic Boy Tips. Need niyo 3 para balik 1K. Mamayang gabi na lang, Sara Image, mamaya. Mamayang gabi ko si si Kabaryo. Ilan ba tayo kabaryo? 3 na lang, 3. Tikitan ko na ngayon dalawa. Isa na dyan yung isang iPhone Plus niya. Idikit mo na naman yung yung sa iPhone Plus, iPhone 8 Plus at saka yung isang sa iPad. Wala ba sa'yo yung kulay puti? Wala sa akin yung kulay puti. Nagano ka charge upuan. Idikit mo na kay Kabaryo para maging 1K. Para mamayang gabi, sa ako idikit yung 10. Yung lahat na nandito sa aking harapan. Sa upuan, natakpan ng bag. Sige, Sir Image. Gawin ko ng 1K ngayon. Mamaya na yung iba. Okay po kuya, salamat. Ilan ang kulang? Nalagasan kasi siya. 3. Tingnan mo muna ha. Manual mo na lang, manual. Mas maganda pag manual kasi. Sabihin mo kay Kabaryo, huwag magbaba ng link ha. Huwag na magbaba ng link. Ba't di tulungan ni Kuya, pa-help naman, grade 7. Sige, no problem. Isa-isa lang. Hanggat na andito pa ako. Inaano ko lang tong kay Ate Mika Giama. Sa kay Ate Rowena Tranya. Actually, na siya si Ate Mika Giama 1.1 na uli. Dana kay Kuya Dong, sabi ni Lady D. Kay Ate Rowena Tranya na lang. Gawin ko rin 1.1. Para yung 10 ko na ididikit. Sure yun, hindi malalagas yun. Sigurado yan. Hindi makatulong si Lobrimain. Hindi si malaki na bahay ni ni Buburam Wala bang mga yun? Wala bang ibang cellphone yun si Buburam? Si Wimwim di naman pupunta sa akin. Nandun kanina yun. Si Wimwim? Wala, hindi ko nabasa si Wimwim. Pero okay lang yun. Thank you so much sa support host from Arwin Tiranya. No problem, Ate Rowena Tiranya. 999 na. Hindi ko Bariotic. Pangako ko yan sa inyo. Kaya dapat kong sundin din kahit hindi pa kayo nakaano sa akin. Naka-member. Tingnan mo nga sa Bariotic, 999. Kailangan gawin ni yan. Diyan mo lang tingnan. Hindi pwedeng paiba-ibang paiba-ibang mag-manual. Nakapokus to kay kay Ate May at saka kay Ate Rowena Tiranya. Watching Tinulang Manok ni Ate Josie Kaor from Lady D. Dati na dikit Ate Josie. Hindi makatulong si Lobrimain, mumu yun. Idikit ko na nga to kay
Excuse. Si Buburam. Nagpa 1K po kay Kabaryo. Kailan pina 1K? Sige, ako na magpa-graduate. Piliin ko yung mahaba. How to mute copyright. O dito ako kay Kabaryo. Tinatrabaho ni Buburam. What's our ni Kabaryo? Naka-play din sa akin yan si Manong mo. Ayun o, 1K na o, 1K. Ayun o, nakita mo 1K? Baryotic Boy Tapes, 1K subscriber. Nakadikit na to kay Kabaryo kasi nakadikit na to eh. Ayun o, 1K na siya. Pakisilip nga. Pakisilip Sarah Image. Kung 1K na. Kahapon po kuya. From Sarah Image Vlog. Sige. Pakisilip kung 1K na. $1K na yan, 1K. Dadagdagan ko lang ng ano. Mamayang gabi ko na lang dagdagan. Para hindi niya mahalata na ano. Na maraming dumikit ngayon. Pero ayos lang yun kasi manual. Big thanks po. Kasi dapat din na nagbababa ng ano. Nagbababa ng link. Imamanual na lang. Pag ganyan mga pag-graduate. Dapat wag nang magbaba ng link. Manual na lang mas maganda. Kasi pag manual. Ibig sabihin. Nagsarili na mag-subscribe yung account. Hindi pumunta dun sa link para i-subscribe yung channel. Yan po ang ating tandaan din sa isang mag-graduate. Pag mag-graduate kayo, huwag kayong magbaba ng link. Sabihin nyo na lang, pakimanual na lang po. Dalawang dinagdag po. Oh, 1,000 na siya, 1,001 na. Kaya susunod po, ganyan gawin nyo pag mag-graduate kayo. Sabihin nyo sa live stream, pwede pong hindi na po ako magbaba ng link, paki-manual na lang po. Kasi mas maganda po pag manual. Hindi malalaman ni YouTube na nagbaba ka ng link tapos pinuntahan yung link mo para i-subscribe ka. Lakas yan. Basta tatrabahuin ko si ano, nandito kay Kabaryo. May git 1K na yan, may git 1K. Mamayang gabi ko siya paguhitin ng 1.01. Tsaka dito kay Ate Rowena Terranyo, gawin ko tong 1.01, wag mo na pong sisilipin. At wag ka na pong magbaba ng ano, wag ka na pong magbaba ng link mo para sure na hindi malagas. Wag mo na silipin yung bahay mo, Ate Rowena Terranyo. Basta trabahuin ko to ngayon, yung 4 na yan. To, idikit ko para no. Ate may kajiyama oh. Manual na lang para mas maganda. Tapos panoorin ko yung video. Doon ako sa old. Accessories vlog. Sorry, hindi na kita na ano.
Magpapaalam na po ako mga kaibigan. Sorry po sa mga naandyan pa. Kaso konti na lang sana oh. Konting minuto. Sige, tapusin ko na nga po para 3 oras. Accessories vlog. Sorry, next time na lang po. Accessories vlog. Huwag ka po mag-alala. Noted ka na, noted ka na, noted. Salamat kuya, may premiere din ako mamaya. Anong oras po, Ate May? Ay, Ate Lady D. Salamat kuya, may premiere din ako mamaya. Yan, mag-end na po ako, mag-end na. Talagang nag-ano na ako, tawag nito. 2:45 PM. Nagdulo ko na talaga tong iPad. Baka lalong masira. Mas mahal yung battery nito ang pagpagawa. Note na po, 2:45 PM. Nandiyan ka pa din from Janine Lifestyle Vlog. Okay. Oo, nandito pa rin ako. Ikaw tong nawawala. Sumilip ka lang. Magtanghalian ka na, oy. Oo, salamat. Tatanghalian ako, kaibigan. Janine Lifestyle Vlog. Salamat sa pagpunta, ha. Ate Lady D, kaibigan Sarah Image, magluto ka na, nagugutom na ako. Ikaw yung magluto. Ikaw yung naandyan, di. Ikaw yung magluto dahil ako nagugutom na ako. Matagal ako kanina, uy. Tagal mo magbasa. Ang dami kasi, alangan naman na siyempre isa-isain ko. Kaibigan dyan yung lifestyle vlog. Salamat sa lahat po from Ate Lady D. Anong ulam mo? Pahingi ako. Wala pa nga, magluluto pa lang eh. Ay, tilapia pala. May tilapia pa yung ginataan. Yan, nakabalik from Ate Genesis. Masakit ipin ko ngayon. Mas masakit pag walang ulo. Ate Janine Lifestyle Vlog. Pabunot mo na lang. Mura lang naman ang bunot ngayon. Wala pa yatang 1,000. Wow, chalap. From Janine Lives. Ginataang tilapia na may pechay at saka talong. Bablog ko ngayon mamaya. I-edit ko mamaya. Tapos wala akong ulam. Masakit ipin ko. Sabaw lang kailangan yan. Sabaw pag masakit ang ipin. Noodles, ganon. Utangin mo ko pampabunot. Laki na nga ng bahay mo, di malaki na rin ang sahod mo. Wala akong pera. Talian ko na lang to ng sinulid. Oo, talian mo na lang sinulid. Tapos yung higitin mo bigla. Okay, ano mo? Baliktad mo. Ha. Ba't napatawa si Ate Janine? Tsaka si Ate Genesis bigi-bigi. Sakto ko na po ng 2 minutes lang naman, oh. Giyatay ka. 2 minutes lang, tapusin ko na lang para 3 hours. Ano ba yung giyatay? Ano ba yung salitang giyatay? Sa Tagalog niyan, anong salita niyan? Giyatay. Alam din na yan ito eh, ni Sarah eh. Ate Sarah Image. Bahay lang malaki, wala akong sweldo. Pwede ba yun? 7 impression lang yan. Anong sa Tagalog nung jatay na yan? Naririnig ko rin yan kay Sarah Image eh. Expression nga lang. Ha? Expression nga lang. Oo nga, expression nga kung anong ang ibig sabihin eh. Mali pala na ibaba akong link. Oh, saha. Antok talaga from Accessories Vlog. Ano bang link na ibaba mo? Ibaba mo nga yung sariling link mo. Hindi ko alam eh. From Janine Lifestyle. Tapusin mo na, inaantok. Bisaya po yan, kuya. Oo nga, narinig ko sa mga Bisaya eh. Kahit kay Di Apox.
Sa mga ano di Apox. Giyatay Jude, kung na. Kung na kaibe, oh. Amo gaya mo patay sa uka na sa amo gaya mo sa image. Ibaba ko nga din aparador ko dito. Isama ko ba makina? Durabox lang, ibaba mo Durabox. Mag-end na ako sa kami ibababa. Bukas na lang, paglalay buli ako bukas. Ano na lang oh, seconds na lang oh. Kasi dapat makapag-end ako eh. Bukas ibaba mo Durabox lang ha. Huwag yung aparador. Sara Image Vlog, Accessories, God Grace Channel, Ate Jenny Lifestyle Vlog. Yan, sino pa mga nandyan? Ate Jenny si Sir Nais, House in Lot na lang. Sharon Oy, mega love shoutout, salamat. Mega love shoutout, love kaibigan, watching full ads without skipping. To support the house from Sharon Amura Oy. Kung sa Tagalog host, expression, hanip ka, sadyatay ka. Ay, hanip ka, ganon, yung... Ay, ganon, sige, alam ko na. Salamat, kaibigan, Accessories Vlog. Bawi ka na lang bukas, Accessories Vlog, ha, priority kita bukas. Kung makakasilip ka bukas ulit, sana wag ka madala, kaibigan, Accessories. Jenny Lifestyle Vlog, bigi with ble. Ate Jenny Sir Nice, bigi rin. Yan, mag-end na po ako para may end ko tong aking live stream. Tamsakos. Yan, dumating na po si Momo Love Remain, kaya mag-out na po ako. Ate Sara Mix, Sara Image, mag-end na po ako. Salamat sa inyong lahat, sa mga naandito. Salamat tos, gigising ako ng madaling araw. Love Remain, late ka. Sa Ate Sara Image, mag-end na po ako kasi nandito na si Sara Image. Ay si Love Remain. Nakikinig lang ho, may love shoutout. Nakikinig daw, nakikinig. Mag-iid na si Kuya Tuning, takot kay Momo. Bye-bye! Mag-end na po ako, pero may bilin pa sa admin host. Bawal magbaba palagi. Wag mo, mag-end na ako, nandito ka na eh. Kay admin vulnerable kasi yan. Oo, kay admin vulnerable to, nakakaano ko to kay admin vulnerable. Janine Lifestyle Vlog, babas. Sige ho, sabay from God Grace. Regards, Ate God Grace, regards kay Manoy Christ follower. Salamat, Ate Sara Image, salamat sa palipad mong $5. Salamat sa inyong lahat. Love Remain, salamat. Janine Lifestyle, salamat. Bye-bye. Accessories Vlog, salamat. Ate Genesis, salamat ha. Maganda po ako ha. Thank you very much. Kita-kita pa ulit bukas mga kaibigan. God bless us all.